Everybody shout, praise the Lord! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating buong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin din pong binabati, mga minamahal, amen, ang mga beloved children, ang buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuy, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vice, amen. At sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng pribileyo, dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na ating siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, kabanatay 92, amen, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat ng unang Tesalonica, kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sapagkat ito po'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Nais ng ating dakilang Diyos na siya ating pasalamatan, mga minamahal. Amen? Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng gawa, mga minamahal. Amen? Kaya tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo bilang ating pagpapasalamat, tayo po'y dadalo, mga minamahal. Amen? Na hindi po dapat nating pabayaan, sabi ng mahal na Panginoon. Huwag daw nating pabayaan na yung ating pagkakatipon. Huwag daw po tayong umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At tayo mag-aalay ng mga papuring awitin, amen, bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay ginawan tayo ng mabuti, mga minamahal. Amen? Tayo pinili, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Ang ating mga buhay, mga minamahal, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na dati-rati tayo, mga minamahal, ay talamak sa bisyo, mga minamahal. Amen? Tayo po'y manginginom, naninigarilyo, amen, mga sugarol, amen. Ang iba sa atin gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot,
mga minamahal. At iba sa atin nagnanakaw, ang iba kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen? Subalit dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, binago tayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Maging yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't anong ating maigaganti? Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Ang ating maigaganti, sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po mga minamahal ay tumayo o kaya ay lumuhod, itaas po natin ating dalawang kamay, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earth, prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli malapay noon. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon, prebeleo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyo bang lingkod. Sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa lahat ng mga bagay na aming nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapit noon. Sa aming mga kahinaan na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong lingkod, malapit noon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito, malapit noon. Hallelujah, mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader malapay noon, hallelujah. Langisan mo po mga mag-a-assist, langisan mo po mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa malapay noon. Langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay sa iyo malapay noon sa araw na ito. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Gamitin mo lamang po malapit noon, hallelujah, maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa malapit noon. Langisan mo po malapit noon ang bawat isa, hallelujah, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Papagtagumpayin kami malapit noon na aming maramdaman ang yung matamis at banal na presensya, na siyang aming tagumpay malapit noon at siyang aming pinakananais-nais malapit noon sa tuwing kami nagkakatipon malapit noon. Langisan mo po ang mga mag-exalt ng giving. Pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak na ibalik po ng billion, trillion times ang pagpapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual, blessed, malapit noon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga ral sa araw nito na magdadala ng mensahe, malapit noon. Magsilbing pagkain na amin nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, malapit noon. Buksan aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po aming mga minamahal mga kapatid, malapit noon sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain malapit noon. Hallelujah. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo ay umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo pupurihin, puso ko'y may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan
at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Amen, hallelujah. Sa Diyos na sa akin, oh, hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod mo at makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. Oh, hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count it all.
Pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah, kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ilinis. Kami yung pinagmala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah, kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. There is a bright new light that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill that lonely empty feeling, give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the how to why. And He will give you more than they could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is marvelous. If you let the Savior take you by the hand, there is a bright new light that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill that lonely empty feeling, give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend how to why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is marvelous. If you listen to your thing by the head, I search for Him, and I know that sing for I look for Him, and I know that what I'm looking for, well, I found Jesus, and I know that I could search no more, that fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And no more searching over, looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, He's everything I wanted Him for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind, but nothing else tried to be satisfied. The lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And no more searching over, looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, and everything I wanted Him for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papurihin ay alay. Amen. Hallelujah! Purihin at sambahin siyang kamay, dakilang Diyos ay tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awitin makalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y
Jesus. Hallelujah. Together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is going. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo. Amen. Hallelujah. Purihin si Jesus. Magsama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din magpapala. Sama-sama tayo. Purihin si Jesus. Purihin si Jesus. Magsama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din magpapala. Sama-sama tayo. Magpuri kay Jesus. Oh, glad to be the servant. Glad to be the servant. Glad to be the servant. One more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be that servant. One more time. Oh, glad to be that servant. Amen. Hallelujah. Be the servant. Glad to be that servant. One more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be that servant. One more time. I'm glad you're down before me. I'm glad you're down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I get to Him all my mind. And I give to Him all my soul. Wanna lose His mind for the Lord one more time. Hallelujah! Glad to be the servant. Glad to be the servant. Glad to be that servant one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be that servant one more time. Okay, sarap pumawit, awiting makalangit. Puso ko'y umiiyak sa tuwa. Sa galang, di kaya. Pagkandamandam ako sa iyong inaawit. Nagmumuji pati ako sa langit na tuwa. Sa galang, di kaya. Mga awiting makalangit. Magligaya sa'yo'y anhin. Na di kayang tumasan. Ang mga awiting makasalimutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayong masigla at masaya. Magmula ng si Jesus ay makilala. Amen. Hallelujah! La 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 la. Puso ko'y umiiyak sa tuwa. Tagalan, ligaya. Mga awiting makalangit. Na hindi kaya tumasan. Ano mga awiting makasalimutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya. Magmula ng si Jesus ay makilala. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine, shine, shine. Oh, let it shine. Come and go with me. Oh, to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me. Hallelujah. To my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh,
Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig, himig ng binawin. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig mo'y ingalay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig, ibig na binawi. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig na ingalay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya bababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinakuksan. Pag di ka makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hihinangin, kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinaguksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong katiyakan. Ang kailangan at sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya ay pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos na maghahanap. Langit na pangarap na Jesus ko matagpuan. Nag-uumapaw, nagkakalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan, ang magkahaling sa puso ko, anong gumay. Hindi mapigilan kahit sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin.
sa bawat oras na iyong pinamamanas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Hallelujah. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mo handog sa akin. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, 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 Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin, oh Jesus. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, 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 oh Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. Oh, when there's nothing else to give, love lifted me. I was sinking in the sea, far from the peaceful shore, buried deeply, stayed within, sinking to rise no more. The master of the sea, heard by the Spirit cry, from the water lifted me, now sing is high. I want to tell you that love lifted me, hallelujah, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is this day. Oh, hindi naman sa sayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na
glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord. Holy, holy land. Praise the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. Amen. Hallelujah. It is He that has made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of the pasture. And so we do His great thanksgiving, and we do His voice with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and to it to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise. The Lord is the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain and beginning, shout for joy, hallelujah. My son can praise Him. He deserves the world. My son can praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your
coming soon, very soon. Come on and shout with the mountains back. Hallelujah. Fulfilling the simple dream. And leading the way you go. Everybody you need, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time that I will know that Jesus is coming soon, very soon. Of peace on earth, and to a train, and angels load the road, and they proclaim the Son of God, and shepherds down the road. Oh, Jesus came and went away, the storm that will him, and made the world the wide world that Jesus is coming again. Come on and shout and surround with us. Hallelujah! And fill the sinners with, and sing everywhere you go. Everybody in me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd that around in the upper town, and people say, why so loud? There was a sound that came from the upper where the Holy Ghost will go out. It sounded just like the roar of mighty rain, and it shook on every one of them, and the wind that blew up and take on. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again. Hallelujah! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet was fulfilled, with the same Pentecost is for you and children too. So open up your heart and let the wind blow in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost, keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. May bahaya ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahaya ko sa langit, walang barang. Hallelujah! Hinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah! Handa sa atin, kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a holy road that in my soul, just like the Bible says. I got a holy road that in my soul, just like the Bible says. Well, I will the water and the blue baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I won't be happy for my burden down, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a holy road that in my soul. Amen, hallelujah. That the Bible says. I got a holy ghost that in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I was baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't be happy for my burden down, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay owitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng trompeta, awangin sa salud ng kalpatira, sa pagtulog ng tambol. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo'y masaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Hallelujah. Purihin sa tulog ng gitara, awangin sa salud ng kalpatira, sa pagtulog ng tambol. Hallelujah, hallelujah. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin.
purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigyan niyang pagpapala, purihin siya. Bigyan niyang pagpapala, purihin siya. Bigyan niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus na ibong lumilipad, nagpupuri, ulat ka sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, ulat ka sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise and coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise and coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ, hallelujah. Oh, we rejoice. Oh, we rejoice. Rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Oh, we rejoice. We rejoice. Oh, we rejoice, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Sing amen. Sing amen, everybody. Sing amen, the children of the Lord. Sing amen. Sing amen. Sing amen, the children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, yes. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Jump, jump. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright.
I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. The name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Healing in the name, healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah. My Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me, bless His holy, hallelujah, bless His holy name. Amen, hallelujah, praise the Lord, glory to God. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah. Atin na pong binibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna po sa joyful nawitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakil at mapagpala mo namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa pag-ingat mo sa amin na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus, na papunta pala sa iyong banal na gawain, ingatan mo sila, i-provide mo ang kanilang masakyan. Hallelujah. At paratingin mo, mahal na Panginoon Jesus, sa gawain mo, mahal na Panginoon Jesus, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dakong outreaches, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat na nagsasagawa po ng Sunday General Worship Service, mahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa lahat na aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kay mahal na Panginoon Jesus na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Through the end prayer
of our dearly honorable Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas lahat ng mga ori hadlang nagdiablo sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the
to your name, O Most High. Through declaring steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp, and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp, and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder
how long until He wipes them dry? Is the right time almost over? Well, joy came with the morning sky, and in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? And don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Minsan nagahari ang kalungkutan, minsan hindi siya masumpungan. Sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang mag-iwan sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumpa mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka ba'y naroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan ba hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayat sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal,
Dama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naroon ako, pati bumag ika'y inibig ko, at kailan may hindi lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. If you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. Hallelujah. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I know to do your way. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, hallelujah, and I know to do your way. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, hallelujah, and I know to do your way. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for you to play in my heart. Here I am, and I long to do. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your way. Here I am, I'll follow your command.
you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I would be. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant, gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hinahanap-hanap ko, laging kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo. Nasasabing akong muli sa puso ko'y naranasan. Ligayang tulad mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwila, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maligas na paglilingkod, di ko rin pagkakalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang mabigas na
pagpiling ko, di ko rin pagkakain. Iyong ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alang sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titilisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok man na sa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titilisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo yan, hallelujah, hallelujah. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan. Ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manila
espiritu kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ang aking tanggapin, hallelujah, ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, hallelujah, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo, hallelujah. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, hallelujah, sumasama sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, hallelujah, Panginoon, ako'y tulungan mo, hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon, hallelujah. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon narito ako, hallelujah, sumasamba, hallelujah, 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 hallelujah. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, hallelujah, bigla na lang
dumating sa buhay ko nang aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako. Bigla na lang dumating ang ngalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Hallelujah. Kapag ang Diyos ay umibig, hallelujah, ito'y wala ng katulad, hallelujah, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang, hallelujah. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na magagamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama, hallelujah. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat, hallelujah, at laging nagmamahal, hallelujah. Kapag ikaw ay lumayo, hallelujah, iniwan mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, hallelujah, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanya iwan, sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal. Sa Panginoong Hesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya tabang buhay ko ay may kalinga, sa pagsubok at lumbay naroon siyang dumarama.
ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan para madaigin. Sa'yo'y pinapasan, alalahanin mo sana. Minamahal ka niya, ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya at tapat sa buhay ko'y sapat, di ba karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya naman sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya naman sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya ay di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya naman sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all. The great Creator, He gave us and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love, how I adore, my great, my sunshine, my all in all. The great Creator, He gave my Savior, and all His fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God Almighty. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God Almighty. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold thy praise
aming Diyos, inaasal mukha mo'y mamasdan. Pagising mo sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo Diyos, sa kakalalan mo. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin Jesus, napakabuti mo sa akin Jesus, napakabuti mo oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling, napayaman at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin Jesus, napakabuti mo sa akin Jesus, napakabuti mo oh Diyos, purihin ka. Create me a clean oh heart, oh God, and renew right spirit within me. Create me a clean oh heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Meron akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpapawag kahit na kanino. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkurusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya aking mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. May bayan ko sa langit, handa sa amin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dalawin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa
buhay na walang hanggan. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ang tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, lakad-lakad wag umuro, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umuro, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Diba ang Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa buong katawan. Mahal, Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pag-ulan ng gabi, kung si Jesus. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa mga manghani ang gawa. Hallelujah, siya'y nangako na maligino. Matay kukunin ang dagal niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa mga manghani ang gawa. Siya'y nangako, maligino. Matay kukunin ang dagal niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God.
panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. O si Jesus tuwina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing, shouting, Jesus make me whole. The people on the Sabbath, Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Sing, shouting, Jesus make me whole. The people on the Sabbath, Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapunta sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka paintulatan po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Dinas Almeida. Ako rin po bumati sa kanilang beloved children sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ng ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier. At sa kanila po mahal na anak, kay Ate Bainzer. Ako rin po bumabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga minamahal, hallelujah, na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala pong umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat na naman po muli sa ating dakilang Diyos. Minsan pa ulit tayong pinagkatipon upang samang-samang purihin ang banal na pangalan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo po minamahal, dadako na po minamahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, na kung saan minamahal, ito'y inuutos ng dakilang Diyos na ating ganapin talaga minamahal, na talagang ihayag ang kanyang pangalan sa buong kinapal minamahal, upang talagang magpatotoo talaga, upang ito'y talagang mag-ebanghelyo sa sulok ba ng daigdig minamahal, upang ihayag ang kabutihan at mga kamanghamangang gawa ng ating dakilang Diyos, upang ang ating mga minamahal na kababayan talagang sila rin naman ay maahon doon sa grabing kahirapan, grabing mga karamdaman, grabing mga problema minamahal. Ayon po, sinabi po yan minamahal ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 8 minamahal. Talagang mag-ebanghelyo dapat minamahal ang Kristyano. At minamahal, inyo po matutunghayan, maririnig ang grabe mga buhay na patotoo ng mga anak ng Diyos, na kung saan dati-dati minamahal, grabing mga karamdaman, nag-aantay na lamang ng kamatayan, ngunit ngayon binuhay hanggang sa kasalukuyan ng dakilang Diyos. Minamahal, may mga iba, magpapakamatay na, hallelujah. At ang iba, minamahal, grabing mga bisyo, na minamahal talagang wala nang bukas pa sa kanila minamahal, ngunit sila pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, halos sa kanyang dakilang kahabagan na idinako minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, ang inyong pagparito minamahal ay hindi po ito disgrasya, bagkos ito'y grasya ng Diyos, hallelujah. Talagang kalooban ng Diyos na kayo dalhin sa tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon,
upang magtamasa ng mga grabing pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya minamahal, makinig po kayo mainam sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Minamahal, dito po makikita mga kamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Mapagkuhanan natin idea kung paano sila pinagpala ng Diyos, kung ano mga ginawa nila. Hallelujah. Upang sila pagpalain ng dakilang Diyos, magiging guide po natin ito, minamahal. Kaya makinig po tayo ng mainam, minamahal. Hallelujah. At tayo maging sincere, minamahal, sa pakikinig, maging sa pagpuri, pagpalakpak, minamahal. Tandaan natin, minamahal, kaya tayo nandito upang purihin, pasalamatan ng dakilang Diyos. At tandaan nyo, anumang problema meron kayo sa inyong mga tahanan, anuman ang inyong mga karamdaman, makinig kayo ng mainam, pag-uwi nyo, minamahal, lutas ng inyong mga problema. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At bago po na po tayo mag-umpisa, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Una po, minamahal, praise the Lord. Napakapalad po ninyo balingkod dahil una po magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Sundan po, minamahal, ng ating beloved sister Imelda Bigaong. Ang pangatlo po, ang ating beloved brother Michael de la Cruz. Pangapat po ang ating beloved sister Susan Odado. Ang panglima po ang beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. At ang pang-anim po, minamahal ang ating beloved sister Isa Corpus. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. By the way po, minamahal, welcome po sa ating mahal na kapatid. Amen, praise the Lord. Welcome po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June and beloved sister Weng Mangampo, beloved brethren from Manila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Welcome po kayo, minamahal. Hallelujah. At ganoon din po, minamahal. Amen, praise the Lord. Ay, siya nga po pala, minamahal. Ang ating beloved brother Michael po, minamahal. Nakalagay po ay Michael de la Cruz. Michael de Guzman po pala, minamahal. Sorry po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, ating beloved brother Michael de la Cruz. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ating po formal na buksan na po, minamahal, ang mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo upang talagang di po tayo mantala, minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, ang pinakataas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Ako'y nabigyan ng pagkakataon upang purihin, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing himala sa aming buhay. Dahil sabi nga po, minamahal, kanina, minamahal, na sobrang palad, minamahal, ng inyong balingkod dahil talagang kami nag-aantay na lamang po ng kamatayan. Bago po ako makakilala sa ating dakilang Diyos, meron po akong excuse me po sa mga nagbe-breaking po, minamahal. Dahil inyo balingkod, minamahal, talagang butas-butas po ang aking bituka. Nandun, minamahal, talagang grabing dugo lumalabas sa akin. Grabing gastusan, grabing pahirap, minamahal. Talagang itinatawag nila ngayon, minamahal, na kot. Grabe, minamahal, ang hirap at sakit at sinabayan pa ng karamdaman ng aking mahal na anak, minamahal, na talagang skin disease mula ulo hanggang paa. Grabe ang hirap namin, nagkabaon-baon po kami, minamahal. Nagkandabaon-baon po kami, minamahal, sa utang. Lahat ng aming mga napundar, dahil ang inyong balikod, nagtrabaho na rin po ako noon sa minahan. Lahat ng aming naipon, minamahal, naubos po yan, minamahal. Alam nyo, talagang grabe ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At kami nakasumpong dito sa banal na gawain at sabi ng mga manggagawa, minamahal, pagkatapos po namin mabautismuhan, wala kayong ibang dapat gawin kundi dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, nandun, minamahal, aming sinunod ang kanilang sinabi na dumalo lamang ng dumalo at magpuri sa buhay ng Diyos. Alam niyo, minamahal, hindi po lumipas ang isang buwan, minamahal. Nandun, minamahal, na pinagpalang inyong mga lingkod. Na nandun, minamahal, na talagang pinagpalang lubos dahil ang aking karamdaman na yan, minamahal, talagang una po ang aking mahal na anak. Nung makita ko ang aking mahal na anak na luminis, minamahal, sa kanyang grabing karamdaman. Nandun, minamahal, talagang salamat sa dakilang Diyos na ang aking mahal na anak, minamahal, na matagal na naming pinagamot at ginastos sa minamahal. Pinagaling ito ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nandun din, minamahal, ang inyong banlikod habang pag-upo ko doon sa aking kinaupuan, minamahal,
Nandun minamahal talagang ako yung grabe kong karamdaman, nakalimutan ko na minamahal. For almost a month pa lamang minamahal, ang aking karamdaman minamahal na butas-butas na bituka, ito'y pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nung magkaroon po ako ng karamdaman yan minamahal, 23 anyos pa lang ho ako minamahal. At ngayon po minamahal, mag-56 years old na po ako. Pinagpala akong lubos ng dakilang Diyos. Mahigit 30 years na po minamahal ang dinugtong ng buhay ng Diyos sa aking buhay minamahal. At ganoon din ang aking mga mahal na anak minamahal, ang ating anak na si beloved Sister Cherry and noon minamahal, mga magti 10 years old pa lamang yan minamahal. Nung siya patawid sa kalsada, papasok ng eskwelahan minamahal, yan po ay nabundol ng isang tricycle na punong-puno ng karga ng mangga minamahal. Nando minamahal na talagang yan ay nabundol minamahal. Dahil siya ay bata minamahal, hindi siya tumilapon, bagkos pumailalim. Ibig sabihin niya, nung pagkabundol sa kanya minamahal, bumagok ang ulo pa niya sa simento minamahal. Nung pagkabundol na ganyan, pumailalim sa ilalim ng tricycle. Sigurado sa tricycle, sigurado masasabitan ng mga bakal dahil may mga nakalawit dyan na bakal sa ilalim ng tricycle. Ngunit alam niyo minamahal, ang aking mahal na anak, bagamat yan na bundol at pumailalim pa minamahal, tumayo at nagpagpag lamang ang aking mga anak. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Ni galos, wala minamahal. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mahal na anak din, si Brother Samuel minamahal, yan po ay nakararas po minamahal nung mahigit isang taon pa lamang yung minamahal na bumagsak ang high chair na kanyang kinuupan minamahal, umampas ang ulo niya minamahal. Nandun minamahal talagang yan ay namatay minamahal. Ngunit sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeida, hallelujah, tunay na walang imposible sa ating dakilang Diyos. Ang aking mahal na anak na namatay na minamahal, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe, kabuti ang pinakamamahal na Panginoon. Dati kaming walang lupa, walang bahay, pinrovidean kami ng pinakamamahal na Panginoon. Pinrovidean kami ng mga trabaho, minamahal. Pinrovidean kami ng sasakyan, ng masasakyan, pagdalo sa banal na gawain. Binigyan kami ng mga grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Hanggang sa dumating na pagkakataon, minamahal ang inyong balingkod. Marami pa sa aking mamahal sa buhay, nagkaroon ng COVID, minamahal. Ngunit talagang kami hindi pinabayaan ng Diyos. Kami hindi nahawa, iba na naming sa aming mga loved ones, at ganoon pa man mag-iaming loved ones na nagkaroon ay talagang sila pinagpala, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe ang karamdaman noon ng COVID minamahal, ngunit napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. At grabe pag-iingat na di mabilang-bilang na po minamahal ang pag-iingat sa mga pagbibiyahe. Lahat minamahal, grabe ang proteksyon ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan minamahal, talagang simula na kami maglingkod minamahal. Hanggang sa mga oras na ito ng ilampung taon na po minamahal, hindi po kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. At nandun din ang minamahal ang inyong balingkod dahil sa katigasan ng ulo para magpagamit sa buhay ng Diyos. Nandun minamahal. Hallelujah. Hindi ko sila pinakinggan ang ating nangunguna sa atin at pagtawag ng pinakamamahal na Panginoon. Ini-ignore ko, bagkos tinatakbuhan ko pa minamahal. Hanggang dumating po sa akin ang paalala minamahal na minamahal ako ay nagkaroon ng dengue at the same time pneumonia na tagang 12 days, 12 nights na hindi ako nakakatulog minamahal. Alam niyo minamahal, hallelujah, hanggang sa maranasan ko minamahal ang mamatay minamahal. Ngunit sa aking pagpikit, pagdilim ng paligid ko, mga kamay ko, wala akong maigalaw, wala minamahal, isip lamang ang natira sa akin minamahal. Hanggang sa ako'y naalala ko ang mga bagay na ako'y nagsisi. Sabi ko, mahal na Panginoon, kabaga mo ko, patawarin mo ko, ako'y magpapagamit na po. Hanggang sa ako'y nandun minamahal, pagkasambit ko noon minamahal, biglang nagliwanag uli, naggalaw ko uli ang kamay ko minamahal, hallelujah. Ako'y binuhay muli ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. At ang inyong balingkod na minamahal, nagkaroon din po ako ng karamdaman minamahal na talagang sakit sa puso minamahal. Grabe ang aking sakit sa puso na may kasabay pa yung high blood minamahal. Hanggang sa ako'y malimit, inaatake. Hallelujah, nandun talagang, pag ako'y inatake minamahal, talagang hindi po ako makahinga. At sabi ng aking doktor, kapag yung mga binigay sa akin na maintenance minamahal, wag ko daw kalimutan dahil mamamatay talaga ako minamahal. Ngunit alam niyo minamahal, dumating po yung punto minamahal dahil ang aking maintenance po minamahal, umaabot po yan ng mahigit 4,000 kada buwan minamahal. Iba pa yung check-up, iba pa yung mga kung ano-ano pa minamahal. Talagang malaking gastusin din minamahal, buwan-buwan. Alam niyo minamahal, hanggang sabi, bigla na lamang sa ilang buwan din po ako na nag-maintenance minamahal. Nandun minamahal na talagang andun na bigla akong nagulat. Sabi ko, ano tong nangyari sa akin? Ba't itong mga maintenance na to, ba't ko ito iniinom? Samantalang noon, butas-butas ang bituka ko, pinagaling ako ng Diyos. Ngayon nagme-maintenance ako, hallelujah. Ang ginawa ko minamahal, yung mga maintenance ko, tinapon ko yan minamahal. Sabi ko, tunay ikaw ang Diyos, ay napuputing Diyos, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagpagaling sa akin noon, hallelujah. Alam niyo minamahal,
lumipas po ang isang linggo, minamahal. Muli akong inatake, minamahal. Nandun, minamahal, pagkagising ko ng umaga, hindi na po ako makahinga. Nandun na talagang grabing hina ko, minamahal. Pagtingin ko sa aking mga kuko, minamahal. Ito'y nangingitim na po, minamahal. Talagang aking mga kamay dilaw na, wala nang mapakiramdam. Sapagkat aking mahawakan yung kanilang mainit na tubig na pinangpupunas po nila sa akin, minamahal. Talagang hindi ko na po maramdaman hanggang sa unti-unti akong nawala, nanghihina ng todo, minamahal. Ngunit sabi na aking mamahal sa buhay, itakbo na raw ako sa ospital. Ngunit sabi ko, bahala ang Diyos. Hallelujah. Buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hanggang sa patuloy na aking panghihina, minamahal, wala akong ginawa kundi magpasalamat sa ating dakilang Diyos at sa natitira kong buhay, minamahal. Ngunit kabaliktaran, minamahal, nung ako'y nagtiwala na ibinigay kong buong tiwala sa dakilang Diyos, hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos, minamahal. 5 years na po ang lumipas doon, minamahal. Yung mga maintenance ko na itinapon ko, minamahal. Tunay talaga na ang maintenance ng mga anak ng Diyos ay ang paglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya, minamahal, walang sayang sa ating patuloy na paglilingkod. At nandiyan, grabe mga pagpapala. Tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil tayo kinahabagan ng dakilang Diyos na mapabilang sa kanyang ministeryo. Kaya ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti po ng dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan natin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sa mga gawin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo, minamahal, at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
dati ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Dati ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, ay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, ay buti
krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo, dahil ako'y inibig mo, dahil ako'y inibig mo. Amen. Praise the Lord. Palampakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat ulit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa pagpapalang yan, kunin tayo hindi iniiwan ng ating dakilang Diyos. Lagi tayo sinasamahan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong minamahal, binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Melda Bigao. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Michael de Guzman. And praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako ay Amen. Praise the nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa ating beloved minamahal na Almeda family. Ako rin po ay bumabati sa kanila. At sa ating mga beloved workers, malang beloved elders, sa inyong mga beloved na kapatiran, ako ay bumabati na isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, na nabigyan po ako na muli ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at mapapurihan ang ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, sa lahat ng aming natanggap na pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magmula ng aming natagpuan ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po nung hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus. Ang aming buhay ay napakagulo, napakarami naming mga karamdaman. Dati-dati po ang aming buhay ay napakagulo. Ang isang pamilya na muntik na pong mawasak ng dahil sa bisyo ng aking beloved husband. Grabe talamak na manginginom ng alak ang aking beloved husband. Dumating sa punto na talagang ito na po ay mawasak na ang aming pamilya. Ngunit hindi yan niloob ng ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. Dahil nung nakilala namin ang gawain ito ng ating pinakamamahal, Panginoon Hesus, ang aking beloved husband ay binago at yung galang kanyang panginginom ng alak at yung dating mawasak na pamilya, hindi yan niloob ng ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. Yan po ay inayos ng ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. At dati-dati po, ako po ay na-diagnose na may 2 bukol sa magkabilang breast. Nakakala ko po noon, nung nalaman ko po yun, ay hindi na, magmula noon, hindi ako halos makatulog. At grabe ang aking nararamdaman dahil napakasakit ang aking likod at ang aking mga anak ay hindi ko na maalagaan. At nung nakilala namin ang gawain ito, sa patuloy na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. At hindi nagkulang ang ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, dahil sa paghingi ng tawad sa Kanya, hindi nagsawa sa panalangin sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Ako ay kinahabagan din niya po at sa Panginoong panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating mga beloved na manggagawa, ako ay lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. At dati-dati po ang aking
mahal na anak na pangalawa po ay may matinding allergy sa buong katawan, na ang kanyang buong katawan ay may mga sugat-sugat na po yan, may mga butil-butil na sa kanyang mga katawan, puno ng mga nana, pasensya na po sa nagbe-breaking. At nagkakadikit-dikit na po ang kanyang mga daliri. Maging sa kanyang paa, tinubuan ng sugat sa kanyang talampakan na halos hindi na po siya makalakad. Ang kanyang kamay po ay hindi halos na makasubo at makasulat, na muntik na po siyang hindi makapag-aral dahil sa karamdaman na yan. At nung siya po ay mabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah, Panginoong Hesus. hallelujah. Maging sa aking anak na bunso na mayroong matinding asma, na ang pinakamatinding inatake po siya, na akala ko po kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil pa isa-isa na lang po ang kanyang hininga, nangingitim na po ang kanyang kuko at mga kuko niya sa kamay at sa paa at makinig sa kanyang bibig, na grabe ang kanyang hika. At nung po nabautisman po siya sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na nabangga ng jeep, na siya po ay nagmumotor po at nabangga sa puwitan ng kanyang motor at siya po ay tumalsik, nakahandusay sa kalsada na wala ng malay. At bilang isang magulang po, kami po ay nag-alala dahil nandito po kami, siya po ay nasa Maynila. At sinabi ng pulis na kami po ay pumunta doon sa pinagdalahan sa kanya. At bilang isang magulang, grabe ang pag-aalala namin dahil hindi kami po makapunta agad-agad doon dahil nga po sa kalayo ng lugar. Ngunit kami po, wala kaming ginawa kundi nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa Kanya, anuman ang pagkukulang namin sa Kanya. At nung kami po ay tumawag, siya na po ang nakasagot sa amin at nagkaroon na po siya ng malay. At nung siya po ay pina-x-ray po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at wala po siyang fracture ni bali sa buong katawan niya. Maraming salamat Praise sa the ating Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Hesus. Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng biyaya, pagpapala, magmula sa physical, financial, at higit-higit po sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigaong sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tignan po natin, minamahal, ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkod na minamahal. Imagine, minamahal, ang ating mahal na kapatid, breast cancer, minamahal. Talagang kung ating iisipin, minamahal, grabe, kamahal ang hospital. Pag magpapa-hospital kanya na karamdaman niya, talagang walang kasiguruhan ng buhay. Ngunit tignan natin, minamahal, grabe magpalang Diyos. Kaya yung makikita dito, minamahal, sari-sari ito, may breast cancer, may cancer sa matres, may cancer sa throat. Grabe mga pinagaling ng dakilang Diyos. Maging sila, maging ka ng magulong buhay, minamahal, sari-sari mga karamdaman, pinagaling ng dakilang Diyos. Ganyan ang kabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan siya kabuti, minamahal, upang tayo pagpalay, minamahal. Kaya, minamahal, patuloy tayong magtiwala sa ating dakilang Diyos. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan buong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Michael de Guzman. Amen, praise the Lord. At ating po pinaghahandang ating beloved Children's Choir. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors
Magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa araw na to at hindi ko inaakala na ako ngayon ay nandito upang magpatuto sa inyo. Amen. Bagkus, Praise the Lord. isa po akong taong nervyoso, pero hindi ito hadlang para itaas ang ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Isus. Akin lang pong isi-share kung paano po ko nakakilala sa ministeryong ito. Ako rin po ay nanggaling sa isang fellowship po na akala ko po ay doon na po yung katotohanan na doon po kumasusumpungan ang tunay na kapayapaan. Medyo ano na po yun. Tapos po, nangyari po na may kawork po ako dito na aking katrabaho po na alam na rin niya na magkaiba po kami ng dinadaluhan, bagkos nandyan po yung pag-share po niya. Pero po, ito po ay aking binabaliwala kasi po, akala ko po ay pare-pares lamang po ang mga fellowship na ganito. Patuloy pa rin siyang nag-share sa akin. Patuloy ko rin po itong binabaliwala. At isang araw po, mga minamahal, nagkasakit po yung asawa ko po. Nandiyan po yung kaguluhan, kabalisahan, hindi alam ang gagawin. Pero po, kahit na doon po ako dumadalo, ang tumatak sa aking puso, ay dito po ako sasangguni sa Jesus Miracle Crusade po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maalala ko po na nagbigay siya ng leaflets. Anniversary po rin yun. Kung di ako nagkakamali, ang nakalagay po yung 38th anniversary po. Tinago ko po yun. Nung araw na po yun, hindi ko po alam ang gagawin ko kasi wala din siya doon. Ang ginawa ko po, naalala ko pong kunin yung leaflets na yun sa naitago ko po. May 2 number ata na nakalagay doon. Tinawagan ko po yung isang number pero ayaw mag-ring. Pumunta ko po sa taas ng aming pinagtatrabahoan. Yung pangalawa po, nag-ring po yon. Ang sumagot po is babae po. Kung hindi ako nagkakamala, si Ate Vance po yun. Nandun po, nakausap ko rin si Kuya Buboy. Pinayuhan po ako na dumalo po dito. At hindi po naging madali ang pagdalo ko dito kasi nandiyan po yung kaba, takot na dumalo po ako dito kasi po medyo pinag-uusig pa po ako ng aking mahal na asawa. Kung binantan po niya po na kung dadalo ka dyan, lalayasan kita, sabi niya. Kaya nandiyan pa rin yung takot, nandiyan pa rin yung isip ko na paano yun, 3 beses, baka mapagod po ako. Pagsuot ng kabanalan, ang init-init, sabi ko, hindi ako, kasi po, sanay po akong mag-jersey, naka-short po. Pero isang araw po, hindi ko namalayan, komportable na po akong magpapantalon sa bahay Praise po. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah! Hindi ko po inaasahan na hindi saga ng akin na basta isang araw po, isuot ko po itong pantalon na to. Hindi na po ako nag-jersey, hindi na po ako nag-shirt po. Praise the Lord. Maraming Hallelujah. po sa ating mahal na Panginoon. At bagkos na hindi po madali na naka-attend po ako dito kasi po hindi po alam nila na sa bahay na umatin ako unti-unti lang. Kung mapapansin nyo, umalis ako agad kasi po sikreto po sa aming tahanan yun. Lord, ikaw na pong bahala kung paano madagdagan ang aking pagdalo. Sabi ko, tapos nandyan pa yung day off ko po namin, Monday, kahit Wednesday. Sabi ko, hindi ko namamalayan na isang araw yung katrabaho ko nakipagpalitan ng shift ay ng day off po. Kung pwede daw, Wednesday na ako, tapos siya Monday, gumawa na si Lord na isang mag-day off po ako ng Praise Wednesday the Lord. po. Hallelujah. Hallelujah. Madagdagan po. Tapos unti-unti na rin na nahihipong aking asawa na nadadagdagan po yung pagdalo ko po. Maraming salamat po sa Panginoon praise the na, Lord. na Hallelujah. nakadaragdagan po yung pagdalo ko dito. Isa pa po kung ipagpasalamat po yung nakasama kami sa 40th anniversary. Grabe po, first time ko pong Praise nakating the po Lord. dito. Hallelujah. Hallelujah. Kasama ko pong mahal ko pong nanay at anak. Hindi ko ina-expect na grabe pala parang buong church anniversary po natunghayan ko ng 40th anniversary. Praise Mula the Lord. sa Hallelujah. yung mga nandito naghanda, hindi mo makikita yung pagod nila. Talagang makikita mo na dedicated sila sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon po. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa kalakasan, biyayang pisikal, emosyonal, material, higit sa lahat, pagpapalang espiritual, ang pinakataas ng puri, pagluwal at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Michael
Di gusto man sa pinagpalang buhay na patutungan yan, tunay minamahal. Napakabuti na ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon na na pagtawagin niya yung kanyang mga pinili minamahal. Nandun minamahal talagang bibigyan ng grabing katatagan minamahal at na binibigyan ng grabing pagtitiwala na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe minamahal. Kaya kung ating isipin minamahal, yung patuloy natin paghahayag, pagsishare minamahal, yung mga binibigay natin na leaflets minamahal, bagamat minsan hindi nila pinapansin yan, inaabot lang minamahal, ngunit sabi na talagang hindi masayang. Maging ang mga salita ng Diyos na ating talagang isinishare minamahal, tandaan lagi natin minamahal, sabi ng mahal Panginoon, ang mga salitang lumabas sa bibig ng ating dakilang Diyos, hindi babalik yan ng walang pakinabang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Para pagkabagdag na kamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At habang nag-aanda po ang beloved choir, minamahal, tayo po naman nakatayo, minamahal, at makisabay sa makalangit na awit na ganda ng papuring awit, minamahal. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan ng mamahal na Panginoon. Amen, Pastor po. Bago po kami umawit ng makalangit na awitin, nais po namin batiin ang aming kapwa namin mga awit na si beloved brother A.J. De Guzman ng isang advance happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po from the book of Romans chapter 10 verse 13. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen. Amen. Praise From the Lord. book of John, chapter 3, verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Try to hide God's love, and if we keep it all locked up, then our love will start to fade, because it's meant to give away. I will stop and see all that He has given me. His love is bubbling up inside, and there is something I can't hide. Side up or upside
music with the heavens. Sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one. We're living for. Sing, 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 and make music with the heavens beat. Sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, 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 and make music with the heavens. Sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, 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 and make music with the heavens. Sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, sing, and make music with the heavens. Sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus.
Amen. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Minsan natin palakpakan ng malakas natin dakilang Diyos. God bless you, beloved children's choir, sa mga mapuring awitan na yun, na yung inalis natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ituloy-tuloy na po sa ating pong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Tunay po na napakabuti ng ating mahal na Panginoon na sa bawat tuwina ang ating mahal na Panginoon ay kasama po natin sa ating kalagitnaan at purihin natin ating mahal na Panginoon na ang mga bata, mga minamahal sa kanilang musmus na edad, kanilang mga murang pag-iisip, mga minamahal ko, sila po mga minamahal ay na ginagamit na ng ating dakilang Diyos sa kanyang banal na ubasan. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Purihin ang dakilang Diyos. Kung handa na po ang ating beloved Sister Susan Nodado, at ating po binibigyan ng pagkakataon upang siya po ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ito po ay sundan po ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang dakilang Diyos. Aking pong pinupurit, pinasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa araw na ito. At tunay po na pinagpalatay na ating pinakamamahal na Panginoon at aking pong binabati ating mga pinagpalang mga bisita sa umagang ito, ay sa hapong ito. Purihin po ang dakilang Diyos. Ating beloved Sister Priscilla de la Cruz. At ganoon din po, ang pagpupuri ko pasalamat sa ating dakilang Diyos. Siya po ay taga-barangay Mistiso, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kung handa na po ang ating pong beloved Sister Susan Nodado sa kanya pong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala pa po siya mga minamahal, atin na po binibigyan ng pagkataon ating beloved Brother Norman Entrada, prenda dakilang Diyos. Tunay po na napakadakilan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang kanyang dakilang pangalan. Tunay po mga minamahal. Nandiyan po ang pagpapala, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat sa atin. Purihin po ang ating katastasang Ama. Narito po ating beloved Sister Susan Nodado sa kanya pong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang pinamataas sa puri, paglulahati, pagdadakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Ang ating binabati rin po ang ating magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating kinagalang umala Pastor Estrada Almeda, bagay po sa beloved Assistant Pastor Lina Salveda, at ating po inaalala ang kanilang mga turot aral po na iniwan po sa ating. Praise the Lord, hallelujah. Bagay sa ating beloved Almeda family po, sa ating beloved Ore Preacher Kuya po Binier po, bagay po sa kanilang anak at Bainsier po, mga minamahal, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga beloved kapatid, isang mapapalang po tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binigyan po ako ng pagkakataon parang pasalamatan muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ibahagi sa inyo mga minamahal ng mga kamanghamangan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking mga natanggap na pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandiyan po ang tagumpay ng church anniversary po natin ng 48 po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ng mga kagalakan na binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Nandiyan po yung kagalakan po na ating binigyan ng mahal na Panginoon dahil marami po nakadalo po mga minamahal. At isa po sa mga anak po ng ating minamahal na pastor po, mga minamahal tayo po, itinala po mga minamahal. Pinupuri, pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, hallelujah. At po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 1997 po aking nakilala ang ating ang gawain ito mga minamahal. Praise God, hallelujah. Diyan po sa pamamagitan po mga minamahal sa pag-share po sa akin ng word of God ng aking beloved bayan mga minamahal.
Nandiyan po mga minamahal, dahil sa kabataan ko lang po mga minamira po akong dinadaluhan po noon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, sa pag-share po sa akin ng word of God mga minamahal. Nandiyan po yung mga namamangha po ako mga minamahal sa bawat kanyang patutuo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, totoo kaya yan mga minamahal, sabi ko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pinulag ko po mga minamahal. Nandiyan po sa akin pagdalo po sa araw ng gawain po dito po mga minamahal. Araw po ng hulisa po rin po mga minamahal that time mga minamahal. Sa dako ng dagupan po mga minamahal, ang unang gawain po mga minamahal. Doon po ako nakadalo po mga minamahal, una ko aking pagdalo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa una ko pagdalo mga minamahal, nandiyan po mga sa bungad lang po mga minamahal. Meron na po kakaibang naramdaman sa akin sarili mga minamahal. Sabi po ng mga minamahal, nandiyan po mga minamahal pala yung pag-will ka na mahal Panginoon sa akin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa ongoing gawain po mga minamahal, hanggang sa natapos po mga minamahal. Bilang baguhan mga minamahal, nandiyan po magtataka sa bawat kanilang ginagawa mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, bilang baguhan, dinala po sa harapan mga minamahal pagpatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal, hindi ko pa naunawaan mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, patuloy po ako nagdumalo po sa gawain dito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa akin, yung aking dinadaluhan po noon mga minamahal. Sinasama po ako mga minamahal, subalit ayaw ko na mga minamahal. Nasabi ko sa aking sarili, natapong ko ng totoong Diyos na buhay mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, dito po mga minamahal, praise God, hallelujah. Napatunayan ko po mga minamahal, totoo po ang pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal, binigyan po tayo ng magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa bawat kanila mga turo, mga minamahal, praise God, hallelujah. Ay nandiyan po ay totoo mga minamahal, praise God, hallelujah. Sino po tayo ay upang panalangin ang ating mahal pastor, mga minamahal, di tayo kano-ano mga minamahal. Sabalit ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tayo nakakilala sa gawain ito mga minamahal, praise God, hallelujah. Aking po papatutubo mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, meron po akong karamdaman mga minamahal. Nandiyan po ang aking karamdaman, aking dysmenorrhea mga minamahal. Bagi po ang aking anemia, magindi po mga minamahal, praise God, nandiyan po meron po akong rayuma mga minamahal. Bata lang po ako aking naramdaman niya mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuwing sinusumpong niya mga minamahal, di ako makalakad ng maayos mga minamahal. Iniindang ko po yan sa aking mahal na ina, mga minamahal. Umiiyak po ako sa kanya mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, aking mahal na ina, gumagawa siya ng para mawala ang aking pananakit ng aking mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, po ako pinapahid yan mga minamahal para mawala yung sakit mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, praise hallelujah. Ang aking pinapahid po mga minamahal, mawawala sa babalik din mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aking patuloy na pagdala po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, aking mga karamdaman niya ay inilis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahabangan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord, hallelujah. Pinupuri ko din po, pinasalamat at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakadako po ako ng ibang bansa ng aking kadalagahan pa lang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil sinama po ako ng aming amo mga minamahal. Dalawa po kami Pilipina po mga minamahal. Pumunta po kami sa kanilang dinadaluhan ng Diyos po nila mga minadali po. Isa po silang Buddhism mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagpunta doon mga minamahal, dahil 1 week po namin doon mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, nakita ko kung paano sila magsumamba sa kanilang sinasamba po mga minamahal na Buddhism mga minamahal. Isang revolto napakalaki mga minamahal. Meron po mga minamahal na ilog po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal, may tubig po yung mga minamahal. Diyan sa gitna niya mga minamahal, meron po silang sinasamba po mga tuwang-tuwa pa sila mga minamahal sa kanilang sinasamba po mga minamahal. Napakalaking ahas na revolto mga minamahal. Nandiyan po sa gitna po ng mga minamahal. Nandiyan din po kanilang Buddha mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal,
Kaya napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. International Ministry, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aming pamamalagi po doon, mga minamahal. Malapit na po kaming umuwi, mga minamahal. In short po, mga minamahal. Kami po, sila po, mga minamahal, aming mga kasamahan po, nakarandam po, mga minamahal na panghihinang katawan lagi po dyan, nandiyan po mga minamahal na sa kanila pag-iilbihin po mga minamahal, pagsusuka, pasintabi po sa mga kumakain po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Na kami po ay nakauwi na po na tanda ko ng Malaysia, ilan lang po kami na maging ang aming alagang batanda po mga minamahal. Yung mga ibang namin kasama na iwan po sila mga minamahal. Alam niyo po mga in-short po mga minamahal, tumawag po sila ng private doctor mga minamahal kung bakit po isa po yung ang kanilang nararamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ng doktor po mga minamahal, sila po ay may na-poison po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil isa po ay aming kinakain ay pare-parehas lang po mga minamahal. Ayun mga minamahal sa pag-uwi sa dako ng Malaysia mga minamahal, praise God, hallelujah. Purihin ang ating nakilang Diyos na buhay dahil nandiyan po ang panalangin ating mga pastor, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Ako lang po, mga minamahal. Hindi nakaranas ng ganun, mga minamahal. Kaya lang po sa kinapupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat po sa akin, mga minamahal. Tuloy nga po, mga minamahal, tinanong aking amo, mga minamahal, kumusta po ako mga minamahal? Alam niyo mga minamahal, ang sagot ko wala po, hindi ko po naranasan yun mga minamahal. Dahil po mga minamahal, nandiyan po ang pinakamamahal ng Panginoon sa pag-iingat po sa akin. Sabi niya napakuswerte ko daw po mga minamahal, swerte ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Dahil meron po ako Diyos na buhay na aking pinaglilingkuran mga minamahal. Pinupuri ko, pinasalamat atin po ang ating pinakamamahal po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Bakit ko nasabi mga minamahal, dahil totoo po mga minamahal sa patuloy na pagbibigay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi po namin inaasahan mga minamahal po, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, isa po kami mga anak sa po mga minamahal po na meron po kami family business po mga minamahal. Ni 5 lang kami binigay dyan mga minamahal. Amal na po ganoon. Ang gumamit ng para mga minamahal, meron po ginamit na sa amin mga ating mga minamahal na sila po ay nakasama sa business na iyon. Kaya lubos ko na puri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binigyan na rin po kami isa po namin sarili na sasakyan po mga minamahal sa pagdalo po mga minamahal sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kabagal po mga minamahal. Kami po ay nakakadalo ng 3 bisis isang linggo po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Ito nga po mga minamahal, mahal na Panginoon. Ang nagpupurpay na aming mga pangangailangan mga bata, basta unaanin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, kanyang kalooban mga minamahal. Kaya lang po sa kinupuri, napapasalamat sa ating dakila Diyos na buhay, praise God, na patuloy kami kinahabag pinapanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bilang mga awi sa kanya banal na basta, bagaman di kami karapadaban ng aking beloved husband, maging aking mga beloved ating mga apo na po, mga pamangkin, mga minamahal. Kaya lang po sa kinupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa pangawaros nito, kami ay pinapanghawakan ng ating dakila Diyos sa buhay. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord po. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Susan Odado sa pinagpalang patutunan yan. Tunay po napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay handa pong makinig sa ating po mga pangailangan. Hindi po maiksi ang iyang kamay upang di maabot ang ating mga pangailangan sa araw-araw. At tunay po, ang Diyos, mga minamahal, ay patuloy na kumikilos sa ating buhay. At habang tayo po, mga minamahal ko, ay makakapakinig ng mga papuring awitin, dadalhin po ng ating mga beloved youth and single choir. Tayo muna magpuri. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He,
the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's think about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Your love exceeds all I could think. You are the creator of all things. I may not understand or see your ways, but I follow every word you say. You're the higher, you're the perfect. You're the God that's in control. You got the whole world in your hands. You are the reason I'm here today. No problem is too small for your great hand. Lord, please include me in all your plans. I'm a willing vessel, work through me. Cleanse this heart and purge all that's unclean. But through you, your mercies I will see. I shall fall as gold after you mold me. Lord, you're perfect. You got the world in your hands. Your ways are higher. Lord, you're perfect. You got the world in your
promises. We're standing on His promises. And we have the confidence He won't fail. Yeah. Oh, yeah. He will go before us. He will be with us. He will not fail us. He will not forsake us. He will go before us. He will be with us. He will not fail us. He will not forsake us. So this what to say. Trust in the Lord. Neither be dismayed. And living on in confidence. He won't fail. Promises. We're standing. And living on in confidence. He won't fail. He will go before us. We will be with us. He will not fail us. He will not forsake us. He will go before us. He will be with us. He will not fail us. He will not forsake us. Promises. We're standing on His promises. When He will have me confidence, He won't fail. Mountains are moving, waves may stray. In Jesus' name, in Jesus' name. Mountains are moving, waves may stray. In Jesus' name, in Jesus' name. Mountains are moving, waves may stray. In Jesus' name, in Jesus' name. Promises. We're standing on His promises. And here we have the confidence He won't fail. Mountains are moving, waves may stray. Mountains are moving.
me sing all for love. I will join the angels' song. Ever holy is the Lord, King of glory, King of all. How many times have I broken your heart, but still you forgive? If only I asked, how many times
Amen. Praise the Lord. Puri po rin takilang Diyos. God bless you, beloved youth and singers choir. Sa inyong papuring awitin na yan sa ating pinakamamahalang Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahalang Panginoon. Puri natin takilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy po sa ating mga pakinig ng mga patutuo. At akin na pong pinaghahanda, kung handa na po ang ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang pinagpalang patuto. At ito po ay sundan po ng ating beloved Sister Isa Corpus to be followed ng ating mga beloved mga awit, Jesus Finest Generation Choir. Amen. Hallelujah. Pray po ang titakila Diyos. At tunay po kami na mahal ko, na napakabuti natin yung pinakamamahal na Panginoon, na tayo po binigyan po ng magandang panahon upang ating pong pasalamatan, walatin, dakilain ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Puri natin dakilang Diyos. Narito po ang ating beloved Brother Norman Entrada sa kanyang pinagpalang patuto. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at ating pong patuloy na inaalala ang mga aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na beloved Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po ibumapati sa beloved Almeida Children, ganoon din po sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa ating pong mga minamahal na beloved elders po nakasama po natin, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, isa pong mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil muli ako po ay kanya pong pinagpala na aking pong isa po ay aking mapasalamatan po sa araw na ito. Tunay po mga inamahal na talagang ako rin po mga inamahal ay talagang napakagulo din po yung aking buhay nung araw mga inamahal dahil talagang andun po yung bisyo mga inamahal at tunay po mga inamahal na talagang dahil ako po ay naulila po sa ina mga inamahal. Halos lahat po ng aking talagang mga kamag-anak, tiyuhin-tiyahin, talagang tumira po ako sa kanila mga inamahal. Kumbaga talagang ako po nagpalipat-lipat mga inamahal, talagang ako po tumira po ng Baguio, tumira po ng Carmen Rosales, sa dako po ng Urdanita, at hanggang sa ako po kapadako dito sa Kalasyaw mga inamahal dahil talagang yung aking pong mga tiyuhin-tiyahin mga inamahal ay nandito po sa halos lahat nandito po sa Pangasinan. Tunay po mga inamahal talagang ando po yung bisyo mga inamahal at ando po yung talagang pag-inom, paninigarilyo, talagang hanggang sa talagang ako po natutong gumamit ng shabu at dyan na talagang po'y umiinom din po mga inamahal ng yung talagang yung syrup mga inamahal at tunay po mga inamahal talagang ito po'y talagang nagdulot po ng karamdaman sa akin mga inamahal sa edad po ng 21 years old mga inamahal talaga po'y may karamdaman na po sa sakit sa bato at ano po yung mataas palagi yung aking BP mga inamahal at tunay po mga inamahal na talagang ilang hospital po yung aking pinagdaanan mga inamahal. Subalit talagang dumating sa punto mga inamahal na ako po wala na pong papa-hospital, pampagamot po mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang sa ganung kalagayan ako po talagang natutong manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po hindi ko pa nakikilala mga inamahal, hindi ko pa nasumpungan itong banal na gawain. Talagang ako po nagsisimba na mga naman, ako po'y nagsusumamo na ako po'y kahabagan, ako po'y pagalingin sa aking karamdaman mga inamahal. At ako po'y nangangako mga inamahal na talagang ako po'y magbabago na, hindi ko na babalikan yung dati kong ginagawa mga inamahal. Subalit talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
Ang akala ko, mga inamahal, ay ako po nandun na sa katotohanan, mga inamahal. Subalit isang araw, sa tulong at habang natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin natin pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Aking pong nasumpungan itong ating banal na gawain sa TV. Tunay pong minamahal na talagang ano po yung mga patutuo na kinapakinggan, mga inamahal. Yung mga karamdaman na pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ano po yung pangaral natin pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Tunay po mga inamahal na talagang ako po talagang nagkaroon po ng pananampalataya at sabi ko sa aking sarili, ako po ay talagang may pag-asa pa mga inamahal na gumaling. At tunay po mga inamahal dahil ako nga po ay nagpalipat-lipat mga inamahal, talagang magmula dito sa Pangasinan, balik na naman po ako ng Southern Leyte mga inamahal. Nung time na yun mga inamahal, ako po nandun po sa dako ng Sugod, Southern Leyte po mga inamahal. At nung time na yun mga inamahal, hindi ko pa alam yung mga banal na gawain mga inamahal kung saan banda mga inamahal. At wala pa rin pong mga social media nung araw mga inamahal. At yung aking tinitingnan mga inamahal yun sa TV mga inamahal sa dako po ng Cunitas Room sa Araneta, yung ating pong banal na gawain sa TV. At alam niyo po mga inamahal, napakabuti po ating pinakamamahal na Jesus dahil ipinaisip niya sa akin na kailangan ko pong hanapin ang ating banal na gawain mga inamahal. Sabi ko, pag ako po mananatili dito, hindi ko po alam kung anong mangyayari po sa aking karamdaman, sa aking sarili. At tunay po mga inamahal, ako po lumuwas po mga inamahal ng Maynila. At doon pa lamang po mga inamahal talagang grabe na pong pagpapala mga inamahal na ako po makaluwas sapagkat talagang napakahina po ng aking physical na pangatawan dahil nga po din ang aking karamdaman. Subalit ako po pinag-ingatan, pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Lord, Nang nahanap po ating banal na gawain mga inamahal, talagang ako po nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung una pong inalis sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay yung pag-alala mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang ako po'y nagkaroon ng kagalakan dumalo sa ating banal na gawain. Dumalo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal, yung karamdaman ko wala po kong gamot na ininom mga inamahal. Amen. Yung aking naging pinakagamot, pinaka-maintenance ay yung aking pagdalo, mga inamahal. Hindi ko namalayan, pinagaling na ako na ating pinakamamahal. Right, amen. Hallelujah. Kaya talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, napakapalad po ng ating pong mga minamahal na mga baguhan na narito. Dahil talagang napakalapit lamang po ating banal na gawain, mga inamahal. Dadalaw na lamang po tayo mga inamahal. Ano man po yung ating pinagdaraanan mga inamahal. Sa nabagay ang mahal na Panginoon po ay gagawa ng kaparaanan upang ito po yung lotasin. Ako mga inamahal talaga napakalayo po ng sugod mga inamahal papunta rito mga inamahal. Pantanda ko na Maynila. Subalit talagang ang aking napuntahan mga inamahal ay totoo palang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya po yung nagpupuri, nagpasalamat hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, ang patuloy pa rin pong sa kahabagan at pinakamamahal, patuloy pa rin pong nakapaglilingkod. At tunay po mga inamahal, talagang ano po yung kalakasan, pag-iingat. At yung mga pangailangan, mga inamahal, talagang pinubahid natin pinakamamahal na pang Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpasalamat maging sa aking mahal na kabiyak mga inamahal. Talagang mayroon pong dinaramdam po yan sa pananakit ng tiyan. At hindi po yan sumasama sa akin mga inamahal nung araw mga inamahal. Kahit anong gawin kong pagkumbinsi sa kanya mga inamahal. Subalit dumating yung time na talagang may nararamdaman na siya mga inamahal. Talagang siya po yung kusa na pong sumama sa akin mga inamahal. At siya din po yung kinahabagan natin pinakamamahal na pang Jesus. Dahil nang siya po yung nagpatuloy sa pagdalo mga inamahal. Yung kanya pong karamdaman yan po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen.
Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos na isang katulad po natin mga manampalataya na tunay po. God bless you, beloved brother Norman Entrada sa pinagpalang patunayan. Tunay po mga minamahal, malaking bagay po na tayo po ay makakilala sa isang tunay na Diyos na buhay. Bakit po mga minamahal ko? Tayo po ay magbabago sa ating mga buhay. Tayo po ay pagagalingin sa ating mga karamdaman. Higit sa lahat, tayo po ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Malaking bagay po ang tayo po ay magkapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, ang Diyos natin mga minamahal, siya po ay nagbibigay ng kapayapaan. Siya rin po ang Diyos na nagpapagaling. Ang sabi po ng Jeremias, Kapitulo 33 ang talata ay 6. Ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. Totoo po mga minamahal, napakabuti ang ating pinakamamahal ng Panginoon na tayo po magkaroon ng kapayapaan. Marami po mga minamahal sa ating mga kinagisnang mga relihiyon, wala po tayong kapayapaan, bagamat naglilingkod po tayo. So balik sa gawain ito mga minamahal, tunay na kapayapaan natin makakamit. Napakaraming pong tao mga minamahal, wala pong kapayapaan. Ang iba mga minamahal dahil sa walang peace of mind, walang peace of heart mga minamahal, sila po mga minamahal umiinom ng lason. Sila po mga minamahal, tumatalon doon sa building mga minamahal, nagpapakamatay. Yung iba nga mga minamahal, tinatalian ka ng liig mga minamahal dahil nga po walang kapayapaan. So balit mga minamahal, pagka naglingkod sa Diyos mga minamahal, mangako ng Diyos mga minamahal, yung fruit of Holy Spirit, mga minamahal, yung 9 fruit of Holy Spirit, yan po mga minamahal. Love, joy, peace, long-suffering, faith, goodness, meekness, and temperance. Yan po yung pagkakalob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin takilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin takilang Diyos. At kung handa na po ang ating beloved sister Isa Corpus, ating binibigyan siya ng pagkakataon sa kanyang pinagpalang patotoo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dombling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga araturo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa ating sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, sa mga beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hapon na po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unang-una na po, andyan nga po na last Sunday lang po, andyan na naidaos po natin ng matagumpay ang ating pong 40th year church anniversary dito po sa dako ng San Carlos. At tunay nga po na tayo po pinagpala dahil ating pong nakasama ang isa po sa anak ng ating pong beloved pastor, ang ating pong beloved Ate Lots, at sa kanila pong beloved husband at sa kanila pong mga beloved anak. Andyan nga po na bagamat andyan po yung pagod at puyat, ngunit ang kapalit nun ay kabusugan ng ating pong spiritual. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last March 15, 16, and 17 po mga minamahal, sa 3 araw po yun, andyan nga po na nakaramdam po ng pananakit ng tiyan ng aking pong beloved son. At sa 3 araw po yun, pasintabi po sa lahat po ng mga kumakain. Andyan nga po na nagsabay po yung kanyang pagsusuka, pagpupup, at andyan nga rin po yung pagsisinat niya mga minamahal. Pabalik-balik po yun ng 3 araw mga minamahal. At andyan nga po na nag-decide po kami ng aking beloved husband na ipa-check up po siya at ipalaboratory po yung kanya pong ihi mga minamahal at ang kanya pong dugo mga minamahal. At andyan nga po na habang nasa CR po kami at kinukuhaan ko po siya ng kanyang ihi mga minamahal, nakaka-bless lang po na sa isang murang edad po niyang yun mga minamahal, habang kinukuhaan ko nga po siya, andyan nga po na bigla po siya ulit nagsukat, sumakit yung kanyang tiyan. Iba po talaga mga minamahal kapag ang ating pong mga anak nakakasama po natin sa pagdalo dahil nakikita at natututunan po nilang manalangin sa oras po ng kagipitan dahil nung siya po yung nagsuka mga minamahal, andyan nga po na nagulat na lamang po ako sa kanya dahil bigla na lamang po siyang umiiyak mga minamahal at sinasabi po niya na, Papa Jesus, pagalingin mo na po yung aking sakit sa tiyan. Sabi po niyang ganun mga minamahal. Kaya yung pong aking nararamdaman na
pangamba bilang isang ina. Andyan po talaga na ito po'y pinalitan ng kapanatagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po mga minamahal na nung kinuha ko po yung result at binabasa po ito ng doktor, nagpapasalamat po ako dahil sinabi nga po ng doktor na okay po lahat yung kanyang result po. Andyan na nagkaka-acidic lang po siya dahil walang laman po yung tiyan niya. At andyan nga po pagdalo po namin ng Wednesday, talagang andyan po yung complete healing na pinagkaloob sa kanya natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mai-share ko lang po mga minamahal na nung ako po ay dalaga, talagang hindi po normal po yung aking menstrual cycle dahil sa isang taon po mga minamahal, dadatnan lang po ako ng 3 beses na dapat ay every month po para sa mga babae mga minamahal. Andyan nga po na nagpapasalamat po ako dahil sa patuloy at patuloy na paghingi ng kahabagan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po'y ginawang normal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lang po yun dahil ang pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan nga po na pagka nagkaganon nga po yung cycle po ng menstruation po ng isang babae, talagang may chances po na hirap po o hindi po mabuntis po ang isang babae. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y kanyang pinagkalooban ng isang anak, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aming buhay. Nung kami po ay hindi pa po nakakakilala sa Kanya, andyan nga po yung kaguluhan ng aming pamilya na talagang hindi po sa pagbababa ng aking mahal na ama, talagang siya po ay talamak na manginginom po sa aming barangay. At tuwing hapon po mga minamahal, bago po sumapit ang dilim, talagang kami pong magkakapatid ay kinukuha po namin po yung mga matatalim na bagay sa aming bahay at talaga pong ito po ay tinatago po namin dahil alam po namin na tuwing siya po ay nalalasing, talagang naghahanap po siya ng kanyang kaaway. Ganun po kagulo yung aming buhay mga minamahal, na maging ang pagkain na inihahain ng aming mahal na ina, kapag hindi po yan nagugustuhan mga minamahal, talagang tinatapon po niya yan sa harapan ng aming mahal na ina. Ngunit sa patuloy at patuloy na pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng ating pong minamahal at kagalang-galang na pastor, talagang ito po'y binago na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan niya po kami ng kapayapaan sa aming pong pamumuhay. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po ay patuloy at patuloy na kinakahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamit po niya sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala niya po na pinagkakalob niya po sa aming buong pamilya, magmumula po sa pagpapalang financial, physical, material, at lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Puring kontikilang Diyos. Tunay po mga minamahal. Ang pag-iingat, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Puring kayo ng pangalan. God bless you, beloved Sister Isa Corpus, ay ang pinagpalang patutunayan. At yan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong bahagi ng ating pong mga patutuo. At tayo po ay makakakinig mga muli ng mga papuring awitin na dadalhin po ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Purit mo takilang Diyos. Hallelujah. Habang sila po yung naghahanda mga minamahal, tayo pong lahat ay tumayot at tumawid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Once my life it is said, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, great change, great change. Got a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. Then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. Got a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Pray natin mga Panginoon. Hallelujah!
Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir.
when I think of the sun that sets in the sky, gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the river that flows to the sea, they all give you praise continually. When you made me so nice to find, you had a plan so special on your mind. My heart rejoices with this I know. I was created to worship you. I am so fearfully and wonderfully made, 'cause you are the potter and I am the clay. It could have been silver, it could have been gold, but you chose the dust to cover my soul. Soon I will lift up this hands of mine to give you the glory and worship your name. My heart rejoices with this I know. I was created to worship you. But soon I will lift up this hands of mine to give you the glory and worship your name. My heart rejoices with this I know. I was created to worship you, created to worship, created to worship you, created to worship, created to worship you, created to that long ago, so very far away, a little child would be born, and in the manger lay. Who would have thought this little child was born the King of Kings, the son of just a carpenter, for whom the angels sing? And who would have thought that as she grow with other children play, the child with whom they laughed and sung
would die someday. And who would have thought this little child could make the blind man see, feed the hungry, make rich the poor, and set the sinner free. And who would have thought this little child was whom the prophet said would take away the sins of man and rise up from the dead. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is the King of Kings. Many years have come and gone, yet this world remains the same. Empire has been built and fallen, yet only time has made a change. Nation against nation, brother against brother. Men so filled with hatred, killing one another. And the world is starving with a banner visit store, debating over these armaments, killing children before they're born, and ultimately to win the right to justify their sin. That every nation that has fallen from within. Yet in the midst of this darkness, there is a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King of Kings. Many years have come and gone, yet this world remains the same. Empires have been built and fallen, and only time has made a change. Nation against nation, brother against brother. Men so filled with hatred, killing one another. And nowadays the world is starving with a mother decency store, debating over this armament, killing children before they're born. Nation that has fallen from within, yet in the midst of this
return. This little child, the King of Kings, someday will return. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is the King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is the King of Kings. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ko, Diyos. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Sa ating mga minamahal kapatid, di pa nagadama ng banal na presensya ng Diyos. Sagana ang Diyos magbigay ng pagpapalang espiritual. Kailangan mo lang, kapatid, magsumamo sa Diyos. Lumapit ka sa mahal na Panginoon. Huwag kang manood. Kausapin mo ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, sa dalawa magkasama, pinag-usapan malapit siya na sa ating kalagitnaan. Higit tayo sa dalawa ngayon, mga minamahal. Ating pinupuri, pinapasalamatan ng ating Diyos na buhay. God is listening to us. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Para sa uling awitin, mabagkas sa iyong mga anak. Humihingi kami ng kapatawaran. Sabi ko kayo nusubos sa pagkakasala sa mga bagay na aming nagawa na di kaya ayon sa iyong palakalooban. Patawarin mo bawat saan pa doon. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga pagpapalang espiritual. Lubing malapay noon, pagpalain din ka ang aming mga kapatid. Di pa nakadama, mga pagkasa kanila. Nais namin ikaw ay ang papurihan sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Lahat ng demonyo hadlang aming sinasaway sa makapangyarang pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord.
hallelujah, hallelujah. Even praise the Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God, hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, brother.
biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alas sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito hindi mamamaliw. Ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay ibang mamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I don't stand up for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I don't stand up for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Maraming salamat sa Diyos, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Yung ating madama from time to time, na pag tayo pinapupuri, ating madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, with bago po lahat. Sa pagtulutan po ng ating mong beloved preacher, bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi naiinitan, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Totoo po, mga minamahal. Talagang medyo may kainitan ng panahon. Ngunit sabi nga parati sa atin ng ating mga minamahal na mga ngaral, kung sa oras na ito, ganitong init, ay talagang hindi na tayo makapagbigay papuri ng todo sa Diyos. And mas lalo doon sa impyerno. Amen. Mas mainit doon, doble, triple, million times. Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, ang Kristiyano, may pagpapala, walang pagpapala, mainit, malamig. Amen. Yung panahon, patuloy pa rin tayo nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Welcome po kayo sa ating pong mga banal gawain, ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po pinanguna po natin po ginagarang minamalabangdista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeda. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy po kayo, mga minamahal, sapagkat tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Marami na po nating mga kababayan na talagang nagpapatotoo na sa tuwing kanilang napapanood ang banal na gawain na ito, ay sila po'y natatanggap nilang katugunan sa kanila pong mga panalangin, kagalingan sa karamdaman, kalutasan ng problema, pagbabago ng buhay, kapayapaan ng puso't isipan. Amen? These are the things na hindi mabili ng pera, pero naibibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tayo dadako sa sunod na bahagi
ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ikasapung bahagi at mga handog. Napakahalaga po nito mga minamahal, and maaring ang ilan sa ating mga minamahal na mga kababayan, ating mga binabal na mga bisita, magtaka, bakit kailangan magbigay? Sabi nga parati ng aking kapatid noon, pag sinasabihan ko, napakahalaga ng pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala. Sabi sa akin, ba't ako magbibigay? Binigay na sa akin ito ng Diyos. Mayaman ng Diyos. Di ba? Those are reasonings na kung saan mga minamahal talagang katunayan na talagang hindi natin alam ang katotohanan. Pero kung titignan natin mga minamahal, itong pagbibigay ay unang-una sa lahat, ito'y utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng ikalawang kronika, please read this text. Sabi diyan, ikalawang kronika, kabanata 31, talata ay 4 hanggang 5. Sabi dito mga minamahal, bukod dito'y inutusan niya ang bayan na tumatahan sa Jerusalem na ibigay ang pagkain ng mga saserdote at ng mga Levita upang magsitalaga sa kautusan ng Panginoon. At paglabas ng utos, ang mga anak ni Israel ay nangagbigay ng sagana na mga unang bunga ng trigo, alak at langis, pulot at sa lahat ng bunga sa bukid, at ang ikasampung bahagi ng lahat ng bagay ay dinala nila na sagana. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ito'y katunayan, talatang ito. Ikalawang kronika, kabanata 31, talata 4 hanggang 5. Yung mga nagsasabing ang pagbibigay ay talagang katang-isip lang. Amen? Has nothing to do with our salvation. Ay magising na po kayo sa katotohanan, mga minamahal. Amen? Amen? Kailangan nating malaman ang salita ng Diyos sapagkat sabi niya, kapag ating nasaliksik ang katotohanan na siya magpapalaya sa atin. Magpapalaya sa iyong karamdaman. Ikaw ay makalaya ka sa karamdaman mo. Bisyo o anumang mga kahirapan meron ka kapag ating ginanap ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung titignan niyo sa talata, mga minamahal, aside from the ikasampung bahagi, amen? Nandun pa rin yung offering nila. Yung kanilang trigo, yung kanilang mga ani, mga minamahal, ang kanilang mga hayupan, unang bunga nila. Amen? Ang word doon, namigay sila ng sagana. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka piranggot, mga minamahal. Amen? Sapagat alam nila mga minamahal na ito'y kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ikaw ba naman ay makatawid sa dagat na mapula? Miraculously. Amen? Ikaw ba naman ay makalaya sa alipin doon sa Egypto? Miraculously. Ikaw ba naman makita mo ang kung paano pag-ingatan sila sa ilang bumaba ang manna from heaven. Dumating ang pugo upang sila makakain ng karne. Makikita mga minamahal na talagang ang tanging magagawa ng mga Israelita ay sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo rin ngayon mga minamahal, yung karamdaman nating gumaling. Amen? Lahat ng pinagaling ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. See? Amen? Yung ating mga karamdaman, dati-dati, ang ilan mababaliw na sa dapit grabe ng problema. Pero binago ng mahal na Panginoon. Inayos, pinagaling ng mahal na Panginoon. Bakit? Tuloy-tuloy ang pagpapagaling at pagtugon ng mahal na Panginoon sa panalangin ng kanyang mahal. Sapagkat ang ating Diyos, sabi nga, siyang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Amen? So, ibig sabihin, ang kanyang banal na kalooban noon ay pareho pa rin ang banal na kalooban ngayon at ito'y banal na kalooban niya magpakailanman. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabi ng Diyos noon na magbigay kayo ng kasabong bagit handog, siya rin ang Diyos na nagsasabi ngayon magbigay kayo ng kasabong bagit handog. At siya rin ang Diyos ang tuloy-tuloy na magsasabi hanggang sa kanyang muling pagbabalik, ibigay niyo ang inyong kasabong bahagi at ang inyong mga handog. Amen? Amen? Ito po'y patunay mga minamahal na bawat isa sa atin nakatanggap ng biyaya. Dahil kung hindi natin ito ikwento, kung hindi natin ito ipatotoo, kung hindi natin ito i-remind sa ating mga minamahal na mga baguhan, and even those mga kapatiran na medyo unti-unti nakakalibot na, ay talagang tayo po mga minamahal ay magkakaroon ng hindi magandang kawakasan. Amen?
Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, these things are being reminded unto us. Ipinapaalala sa atin, mga minamahal, upang nang sa ganon, tayo po'y patuloy na makatanggap ng lingap ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Malakias, ang kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Lahat po muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito, mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Binasa po natin yan, mga minamahal, di po ko nagsabi. Amen? Malakias, kabanata 3, talatay 7, 8, 9. Amen? So, klarado yan. Ewan ko kung paanong translation na pwede mong pilipitin yan na katotohanan. Pero sinasabi namin sa inyo, kami na tumupad sa salitang ito ng mahal na Panginoon, hindi kami binigo ng ating mahal na Panginoon. Yung buhay namin noon, nung di pa namin kilala ang Diyos, nung kami nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministry nito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, pagkumparahin mo, malaking pagkakaiba. Amen? Bakit? Natuto kaming manampalataya sa Kanyang salita. Natuto kaming maniwala sa pangako ng Diyos. Natuto kaming magtiwala sa mga salita ng ating mahal na Panginoon. Nung ginanap namin, pinalaya kami ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-dati hindi kami magkawalay sa mga problema, baon sa utang. Pero itinangat kami ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi ito para kayo inganyuhin sa pamamagitan ng mga pagpapalang ito. Dahil sometimes, ang bad thing nito ay ang isang Kristiyano na pupokus na sa pagpapala. Ang sinasabi namin sa inyo, mga minamahal, masigit pa ang pwede mong makamit kung tayo lang ay matutong magtiwala sa Diyos na aming ipinakikilala sa inyo. Kung tayo matutong magtapat sa Diyos na nagmamahal sa atin, more than this ay kaya nyo pang matanggap. Dahil sabi nga, grabe, there are a million ways God, kung paano niya tayo tulungan sa ating pong mga problema, sa ating mga pangailangan. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal, hindi mo pwedeng ikumpara ang sarili mo sa iyong kapitbahay o sa iyong kapwa Kristiyano. Bakit? Dahil mayroon sariling plano ang Diyos para sa iyo. And you are unique in the eyes of God. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang kailangan mo lang, mga minamahal, anong purpose ko? Paano ko makamtan yan, brother? Paano ko mabuksan ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan? Ito na ang sikreto, mga minamahal. Ang sabi diyan, dalhin mo ang ikasampung bahagit handog sa kamalig ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng talatang 10? Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Diyos ang nagsabi niyan, hindi rin po ako, mga minamahal. Binasa ko lang, Malakias, kabanata 3, talatay 10. Basahin yung Biblia. Baka sabihin nyo ay nambobola ako. Walang bola dito. Gusto natin ng langit. Amen? Ayaw natin kasinungalingan. Gusto natin ng katotohanan dahil gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, binabasa natin direkta sa Biblia. Dahil alam natin na ang Biblia ay salita ng Diyos. At kapag pinaniwalaan mo ang Biblia, mga minamahal, ang salita ng Diyos, Diyos ang iyong pinaniwalaan. Hindi yung nagsasalita, hindi yung nagbabasa, kundi yung Diyos na sumulat o nagbigay ng inspirasyon sa mga sumulat ng mga talatang ito, mga minamahal. Siya ang nagsabi niyan na kapag iyong ginanap, ibinagay mo ang ikasampung bahagi handog ng lahat ng pagpapala na meron ka. Bubuksan niya dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ano ba yung ikasampung bahagi? Ano ba yung handog? Sabi ng Biblia, mga Ecclesiastes 5:19, mga minamahal, ang lahat daw
ng pagpapala, mga minamahal, na dumarating sa iyo galing sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Basahin natin para sa kapakanan ng ating mga minamahal na mga bisita. Sabi diyan, Ecclesiastes Kabanatay 5, talatay 19. Sabi diyan, bawat tao rin naman, hindi niya sinabing bawat Kristiyano, kundi sabi niya, bawat tao. Meaning to say, Kristiyano ka o hindi, Muslim ka man, o kung anong klaseng relihiyon meron ka. Amen? Basta't ikaw ay tao, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Kaya nagtataka ka, yung kapitbahay mo, di naman Kristiyano, bakit ang yaman-yaman niya? Amen? Nagtataka ka, yung kakilala mo, mga minamahal, di naglilingkod sa Diyos, bakit mayaman pa rin siya? Amen? Ang sabi ng Biblia, kapag ikaw ay nakakilala, mga minamahal, sapagkat maring ang sabihin ng ilan, ay yung aking kayamanan meron ako'y galing sa aking magulang. Yung aking kayamanan na meron ako ngayon ay aking pinagsikapan nung hindi pa ako Kristiyano. Maski na ikaw ay hindi pa Kristiyano, na yung tinanggap ng mga pagpapala na yan, ang sabi ng Biblia, galing lahat yan sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Everybody shout, Amen! Praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sabi diyan, tuloy natin ang basa. Binigyan ng pag-aari ng Diyos at binigyan ng kapangyarihan kumain na iyon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit ang sinasabi ng Ecclesiastes 5:19 na yung mga pagpapalang binigay sa atin ng Diyos ay mayroon tayong karapatan, kunin yung bahagi mo lamang. Ba't hindi niya sinabing, kunin mo lahat? Dahil klarado sa salita ng Diyos, and they are synchronizing each other, na yung ika-10 bahagi at handog, yan ay bahagi ng mahal na Panginoon. Yung maiiwan dyan ang iyong bahagi. Ang sabi ng mahal na Panginoon dito sa Malakias 3, kung titingnan nyo, yung 7, 8, 9, ang ika-10 bahagi at handog. Ang ika-10 bahagi, ito yung 10% of all the blessings na mayroon ka. So 10% yan, handog yan. Banal yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero may tinatawag na handog. Tinanong ng mga Kristiyano, palagpakan po natin muna ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat na nakikinig, sumigaw ng praise the Lord. Salamat sa Diyos. Amen. Maniwala kayo, mga minamahal. Nung ako'y una nakarinig sa pangangaral na ito, akala ko hindi totoo. Amen. Pero dahil sa grabe ng problema ko, sige na lang, bahala na lang, mamamatay na rin lang ako eh. Nung sinubukan ko, mga minamahal, totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Yung ating handog na tinatawag, mga minamahal, nagtanong ang mga Kristiyano, dahil 10% is tithes. Ano yung handog? Sabi ng mahal pastor, magkano naman kung 10% yung aming ika-10 bahagi? Yung aming tithes, ay yung aming handog, magkano naman? Yung love offering. Sabi ng mahal pastor, tapatan mo ang ika-10 bahagi. Minimum, pinakamababa yan. So, another 10%. Doon ipinanganak na ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kung bakit pinagpalang lubos, ay dahil natuto kaming magbigay ng 20% giving sa aming paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. So, 10 plus 10, kaya 20% giving, mga minamahal. Paano yung 20% giving? For example, ikaw ay pinagpala, for example, ng 1,000. Ikaw ay sinuweldo. Amen? Yung 1,000 na yan, times 0.2 sa calculator. Ibig sabihin, lalabas yan, 200. Amen? Sa pangangaral namin na pagpapaalala ng bagay nito, sometimes ang ilan, dahil inaantok kapag nangangaral ng pagbibigay at hindi nakikinig masyado, sinasabi nila, ay, si Brother Joven, hinihingyan ako ng 200 parati. Kasi hindi kasi nakikinig. Amen. Ang sinasabi namin, hindi po 200 ang pinag-uusapan diyan, kundi yung 10% na tithes and another 10% na offering. Kaya may 20% giving. Kung ikaw, tinanggap mong pagpapala ay 100 pesos, di times 0.2. So 100 times 0.2, that's 20 pesos yan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? O di 20, bigay mo. Amen?
Kung ang pagpapalang natanggap mo, kapatid, ay 10 piso lang, o times 0.2, 2 pesos. Kung, sige lang, times 0.2, 2 pesos, di bigay mo yan. Amen. Amen. Pero ako'y naniniwala na ang Diyos hindi ka pagpapalain ng 10 piso lang. Amen. Ngayon, linggo ngayon, bukas, Lunes, Martes, Miyerkules, gawain yan. So, imposibleng yung ginastos mong pagpapala ng linggo, Lunes, Martes, ay 10 piso lang yon. Ang itinuturo dito, mga minamahal, ay ang pagtatapat ng isang Kristiyano. Amen. Kung ilan ang tinanggap mo, ang ika-10 bahagi tandog niyan, 0.2. Amen. Kung ikaw ay tumanggap ng pagpapala na 200 times 0.2 niyan, kung ikaw ay nakatanggap ng pagpapala ng 1,772 pesos, times 0.2 niyan, lagay mo sa calculator, kung anong lalabas doon, buong galak mong dadalhin sa Miyerkules sa kanyang banal na gawain. Bakit? Sabi ng talata ang 10, dalhin mo ay ika-10 bahagi handog. Hindi yung sinabing ipadala mo. Ang ilang Kristiyano nakakarating ka 10 bahagi handog, pero sila hindi dumadalo. Mas mahalaga ka. Kung pagdating sa prioritization, lahat tayo mahalaga. Pero mas mahalaga ang isang kaluluwa nagdadala ng kanyang ika-10 bahagi handog sa banal na gawain. Dahil ibinibigay mo yan bilang pasasalamat at papuri mo sa Diyos na nagpapala sa iyo sa bawat minuto ng iyong buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang pagbibigay ng ika-10 bahagi handog ay hindi lang para sabihin nating ikabubuhay ng mga manggagawa. Hindi po, mga minamahal. Tayo ang nag-gain. Tayo ang kumasok pinagpapala kapag tayo nagbigay ng ating ika-10 bahagi handog. Bakit? Amen. Bakit? Kung tinin nyo, yung talata, subukan mo ako sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mawagbo, kung hindi ko bubuksan ang dungawan sa langit at ihuhulog sa iyo. Hindi niya sinabing, at ihuhulog sa kanila. Amen? Amen! Be wise, mga minamahal. Ang sabi ng talata, at kung hindi ko ihuhulog sa iyo, ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ibig sabihin, kung ikaw ay nagbibigay na ika-10 bahagi handog mo, pinagpapala kang higit ng ating mahal na Panginoon. Lahat po nang nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kung titignan nyo, mga minamahal, tignan nyo, bakit pinagpala tayo? May mga electric pa na tayo dyan, Grabe. Amen. Meron pa tayo, kulang pa tayo electric pan papunta dun sa kabila. Kulang pa tayo electric pan papunta dun sa kabila ng ganon. So mayroon pang mga pangailangan ng Iglesia ng Diyos. Amen. Ngayon, tumaas ang mga krudo. Paano makakabisina ang ating mga minamahal na mga gagawa kapag may prayer request? Amen? Kailangan i-prayer, puntahan sa kanyang tahanan kung hindi magtatapat ang mga pinagpalang Kristiyano. Amen? Kung tayo po may mga Bible studies, paano makakapunta ang ating mga minamahal na mga gagawa? Hindi man tayo pumupunta direkta doon sa ating mga may karamdamang mga kababayan o mga kapatiran dahil tayo nagtatapat, kasama tayo na pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, ang Kristiyano noon panahon, grabe ang persecution sa Iglesia ng Diyos. Pero tingnan nyo, hindi sila naapektuhan. Bakit? Ang sabi nga ng talata, bawat mga Kristiyano ibinibigay sa paanan ng mahal na Panginoon, mga apostol, mga manggagawa, ang kanilang mga ika-10 bahagi handog. Lahat, bawat pangailangan, ipinapanalangin. Amen? Kaya nakita nyo dyan, sa may posti dyan, nandyan ang mga pangalan ng mga prayer requests. Alas 3 ng madaling araw, sinisimulan ng mga manggagawa natin, sige puri! Sige! Amen! Pagkatapos hanggang panalangin, binabanggit tayo isa-isa. Kaya nakikita mo, pag nagpapatuto ka, bagamat ako'y nagkasala, pinag-ingatan ako ng Diyos nung ako'y mabangga.
natilapon ako, pero walang nasaktan. Nagpagpag lamang ako ng alikabok, pero pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoon. Palabang po natin ang ating banal. Bakit nangyayari yan? Mayroong mga tuhod na nakaluhod. Panandalangin ng ating minamal Evangelista Estrada Almeda, ating mga minamal na mga manggagawa, nagkakasama-sama upang ikaw, ako, tayong lahat ipanalangin upang tayo pag-ingatan ng Diyos. Pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay nakatanggap ng pagpapala, huwag mong suluhin yan. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lang ang bahagi mo. Yung 10 bahagi tandog, ibigay mo yan sa Diyos. Dahil yan ay para sa Diyos. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, yung malakas na palakpak na minamahal. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating 10 bahagi tandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Lord Brother Salde de Guzman, upang ito po ibasbasan ng ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo natin.
the Lord. Praise the Lord. Isa na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Tayo lahat dito mayo. Tayo lahat dito mayo, mga minamahal, bilang pagalang sa salita ng Diyos. Dati natin pong minamahal ng mga aral, ating brother preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. You praise the Lord. Jobs, our beloved elder. Let's pray. O budigilan mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, namin na makabait, pinakamamahal na Panginoong Hesus, muli sa bumaghapon ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagdualhati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalobo sa bawat isa na karating na malualhati at sa unang yugto na manalagwayang nilang isan, ang mga papuring awit, mga patutuo, awitin yung mga grupo ng mga awit, pinadarama sa amin na pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, walang hanggang pasasalamat, aming pinapabot sa iyo, mga Panginoon. Aming muling pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito'y nanikluhod, nagpapakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Ibig naming maunawaan ang iyong mga salita sa hapong ito na aming pag-aaralan na sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, dear beloved children, aming sinasaway ang lahat ng uri ng mga hadlang, antok. We bind the power of darkness, anoint thy word, O Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Mayroon na po kayong ballpen, papel at kwaderno. Atin pong itala yung atin pong mapag-uusapan dahil napakahalaga nito upang may marireview po tayo, maminamahal, sa ating mga tahanan. Ako'y bumabati ng tao sa puso sa ating dearly beloved honorable pastor. We give the double honor, respect. We always remember and cherish the blessed memories and teachings, preachings ng ating kagalang-galang na assistant pastor. At ganun din, aking binabati na may pagmamahal ang kinabutihing mga anak, mga apo, mga manugang, ang ating pong mga beloved workers, beloved elders, beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain, lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa hindi na magtatagal, atin pong ipinapaabot din ang pagbati sa ating mga beloved brethren, sa webcast viewers sa YouTube at Facebook, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyo maminamahal, hindi po ako nakatulog kagabi, sobrang kala ko hindi ako makatayo dahil may inatake kami ng ubo at sipon. Pero talagang buhay ang ating mahal na Panginoon, Diyos na nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Open your Bible in the book of Luke, chapter 20, verses 9 up to 18. Atin pong pag-usapan, we are talking about this parable of the wicked husbandman. Ito po yung talinghaga ng masamang katiwala sa isang ubasan o sa isang bukirin. Atin pong basahin, dahan-dahan, para ating masundan at ating pag-aralan anong mayroon dito po sa mga talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Lucas, Kabanata 20, talatay 9 hanggang 18, ito po ang nakasulat. At siya'y nagpasimulang magsabi sa bayan ng talinghagang ito, nagtanim ang isang tao ng isang ubasan
at ipinagkatiwala sa mga magsasaka at napasa ibang bayan, ibang lupain na mahabang panahon. At sa kapanahunan ay nagsugo siya ng isang alipin sa mga magsasaka upang siya'y bigyan ng bunga ng ubas. Datapwat hinampas siya ng mga magsasaka at pinauwing walang dala. At nagsugo pa siya ng ibang alipin at ito na may kanilang hinampas at inalimura at pinauwing walang dala. At nagsugo pa siya ng ikatlo at kanila ring sinugatan ito at pinalayas. At sinabi ng Panginoon ng ubasan, anong gagawin ko? Aking susuguin ang minamahal kong anak, marahil siya'y igagalang nila. Datapwat nang makita siya ng mga magsasaka, ay nangagsangusapan sila na sinasabi, ito ang tagapagmana, atin siyang patayin upang ang mana ay maging atin. At itaboy nila siya sa ubasan. At pinatay siya. Ano nga kaya ang gagawin sa kanila ng Panginoon ng ubasan? Paroroon siya at pupuksain niya ang mga magsasakang ito at ibibigay ang ubasan sa mga iba. At nang marinig nila ito ay sinabi nila, huwag nawang mangyari. Datapwat kanyang tinitigan sila at sinabi, ano nga baga ito na nasusulat? Ang batong itinakwil ng nagtatayo ng gusali ay siya ring ginawang pangulo sa panulok. Ang bawat mahulog sa ibabaw ng batong yaon ay madudurog. Datapwat sino mang kanyang malagpakan ay kanyang pangangalating gaya ng albuk. Pagpalain po ng Panginoon ang mga salita nating nabasa. Mga minamahal, ilang beses na tinalakay itong talatang ito ng ating mga mangangaral. Ngunit, napapanahon na tayo po'y mabigyan ng liwanag dito. Dahil tuso ang dyablo. Kung inyo pong napapansin, maminamahal, na dito ay may tinatawag na bukid na pinasasaka lamang ng mga magsasaka. May nagmamay-ari. At ayon sa ating binasa, pagdating ng mahabang panahon, yung may-ari na nagbigay lamang ng karapatan doon sa mga magsasaka ay nagpasugo ng kanyang mga alipin para kunin na po yung kanyang parte ng ani. Ang sabi rito, maminamahal, sa unang alipin, sinugo ito, ngunit hinampas lamang ng mga magsasaka na nagsasaka. Ang sabi rin, pangalawang alipin, hinampas pa rin at inalimura. Hanggang pangatlo, sa ikatlong alipin, sinugatan na at pinalayas pa. Kaya ang sabi ng Panginoon, o may-ari, siguro naman, kapag ang akin ng anak ang aking ipapadala, aking isusuguin, siguro igagalang naman nila dahil anak ko na ito. Ngunit, maminamahal, ayon sa ating binasang talata, nag-uusap-usap ang mga manggagawa nang sabi nila, ito na ang tagapagmana. Para hindi na natin may sauli itong lupa na ating sinasaka, atin itong papatayin. Dahil ito na ang pagdating ng araw, ito na ang magmamay-ari at ganun pa rin ang gagawin sa atin. Sa madaling salita, maminamahal, dito natin maunawaan anong ibig sabihin ng mga talata na ating binasa. At ang sabi rito, maminamahal, sa versikulo 14, datapwat nang makita siya ng mga magsasaka, ay nangag-usapan sila na sinasabi, ito ang tagapagmana natin. Siya'y ating patayin upang ang mana ay magiging atin. Pagdating ng 18, ang sabi dito sa 18, ang bawat mahulog sa ibabaw ng batong yaon ay madudurog, datapwat sino mang sa kanya'y malagpakan
ay kanyang pangangalating gaya ng alabok. Itong mga salitang ito, maminamahal, ay mayroon pong malaking impact sa kanyang iglesia sa kasalukuyan. Bakit maminamahal? Kung inyo pong narinig ang mensahe ng kaligtasan during our 40th year church anniversary last Sunday, nandun ang mga reminder sa mga mananampalataya na ano pa, ang sabi nga ng ating beloved minister Fillmore, nagkalat ng balita, nang sabi nila, maminamahal, ang ating kagalang-galang na pastor ay wala na, beloved mama there, wala na, magkawatak-watak na. Buong akala ng karamihan, magkawatak-watak na tayo. Pero kung inyong napapansin, lalo tayong tumatatak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, ito po ang dapat bantayan ng mga anak ng Diyos. Dahil marami na tayong mga kasama ngayon. Nandyan lang sa ating tabi. Nandyan lang sa harapan mo, sa likuran mo. Nagbabantay lamang sila. At nagtataka tayo na dati-rati kasama natin, dati-rati tumatayo sa pulpito, dati-rati nangangaral ang mabuting balita, dati-rati maminamahal kinikilala ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor, pero ngayon maminamahal, nagbibigay na ng mga mensahe na katulad daw ni Maria, atin ang sinasamba ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mag-ingat kayo sa mga taong ito at sabi nga ng ating main church, i-unfriend na po ninyo ito kung kayo po ay sumusubaybay. Dahil ang sabi nga ng beloved Lots, last Sunday, baka tayo po'y darating doon sa pagiging magkaroon ng reprobate mind. Hindi na natin alam ang tama at ang mali. Kaya tayo po'y nagpapaalala. Kung atin pong bubulay-bulayan itong mga salita, bubulay-bulayin, napakahalaga na maintindihan natin ano po ang ibig sabihin ng mga talata. Kung hindi mo napapansin, tulad dito sa outreach ng San Carlos, may pinagkatiwalaan. Amen po ba? Sa lahat ng dako, sa buong Pilipinas hanggang ibayong dagat, may pinagkatiwalaan. Dahil bago po itinatag ang ministeryong ito, alam na ng malapayin ang nilalaman ng ating puso, ng ating isipan. Tuso ang diablo. Kung si Adan at si Eva, na-tempt si Eva, at nadala pa si Adan, lalo na tayo nitong mga huling panahon. Sabi nga ng iba, saan pa sila kumukuha ng kapangyarihan? Bakit ginagamit pa yung pangalan ng mahal na evangelista, mahal na assistant pastor? Bakit sa kanilang mga panalangin, ipinakilala ang ating kagalang-galang na mga magulang sa mahal na Panginoon? Bakit? Kawalang utang mo naman ng loob. Kung hindi nang dahil sa tao ng Diyos, hindi mo makilala na ang Diyos pala ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Gumaling ba ang cancer mo? Ang leukemia mo? Sakit sa puso, high blood, diabetes? Kung walang nangangaral ng mabuting balita para mabuksan ang isipan, ang iyong puso, para malaman mo ang katotohanan na magpapalaya sa iyo, ang lalakas ng loob ng mga taong ito, maminamahal, ito po yung mga devil incarnate. Pagkatapos nilang biyayaan, gumaling ang kanilang mga karamdaman, nagbago ang kanilang buhay, pagkatapos nilang nalasap ang mabuting bagay sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ganito na po ang kanilang gagawin. Hindi nila kailanman matitinag ang iglesia ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alalahanin po natin ang sabi ng Matthew 19, maminamahal, upon this rock I am going to build my church. Even the gates of hell shall not prevail against this church. Kahit pa si Satanas, walang magawa sa iglesyang ito. Dahil ang pundasyon nito ay ang walang iba kundi ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon.
Siya yung bato na panulok na inaayawan. Nakita niyo, maminamahal, yung uling mga talata na ating binasa? Tinatanggihan, inaayawan. Kaya nga sabi ng Ama natin sa langit, ipapadala ko yung aking anak para kikilalanin. Bakit, maminamahal? Kung hindi ipinadala ang ating mahal na Panginoon, magkaroon pa tayo ng kaligtasan? Hindi. Bakit? Sa dinami-dami ng reliyon sa buong Pilipinas, kung hindi pinadala ang ating kagalang-galang na assistant pastor para, o ating mahal na pastor, assistant pastor para tayo pangaralan ng mabuting balita, malaman ba natin ang whole truth? Hindi. Salamat sa Diyos. Pumili ang ating mahal na Panginoong totoong propeta sa ating huling kapanahunan na tayo sinamahan ng 50 anyos. Ang ating kagalang-galang na assistant pastor, 25 years, pinagtiyagaan tayo, tinuruan para maging matatag. Ngayon, minamahal, sino magmamalaki? Ipagmamalaki nila, may naitutulong ba yung kanilang pambabatikos, kanilang pakikialam sa inner circle ng iglesia, sa mga beloved children? Makakatulong ba yan sa kanila para sabihin nilang tatatag sila, para tatayo sila magtatatag ng iglesia? Walang maniniwala. Baka mag-umpisa pa lang, maminamahal, maaring ang mangyayari sa kanila, si Satanas mismo mag-aan yung tao para sila babatikusin. Sasabihan sila, si Evangelist Alvina, kilala ko. Ang mga beloved children, kilala ko. Ang mga ordained preacher, kilala ko. Kayo, sino kayo? Naalala niyo yung sinabi ng banal na kasulatan? Sabi ng masamang espiritu, ang mahal na Panginoong Jesus, kilala ko. Si Pablo, kilala ko. Ang mga apostol, kilala ko. Sino kayo? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakatakot. 1 Corinthians chapter 10, verses 1 up to 4. Kindly. Unang mga taga-Korinto, 10:1-4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 10, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ganito po nasasabi, sapagkat hindi ko ibig mga kapatid na di ninyo maalaman na ang ating mga magulang ay nangapasa ilalim ng alapaap at ang lahat ay nagsitawid sa dagat. At lahat ng nangabautismuhan kay Moses sa alapaap at sa dagat. At lahat ay nagsikain ng isang pagkain ding ayon sa Espiritu. At lahat ng nagsiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu, sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila, at ang batong yaon ay si Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon ba tayong ginagawa dito na ang ating pinapasamba, ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor? May nakita po ba kayo dito? Andyan siya sa likuran para wag nating makalimutan. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Andyan ang kanilang mga anak para kilalanin natin. Dahil sino kayo ng mga ngasiwa sa atin? Amen? Amen? Kaya itong talinghaga, maminamahal, hallelujah, ng masamang katiwala sa isang ubasan, ito po ay nagpipicture out ngayon sa kasalukuyan sa ating mga buhay, sa ating iglesia, locally and internationally. Ito'y naglalarawan ng ating kagalang-galang na pastor na sinugo ng ating mahal na Panginoon, at nandyan ang kanilang mga anak para pangasiwa ng iglesyang ito, na ang sabi ng Biblia, kinakailangan kilalanin, kinakailangan maintindihan, maunawaan, makilala nating lahat. Baka makasalubong natin sa palengke, sa mga mall, nagkaroon ng rage road, nagkainitan, yung pala maminamahal ang nakasakay ating beloved o mga beloved children, ating beloved parents in the Lord. Hindi niyo nakikilala. Yun lang ating ginagawa, ipinakilala natin dahil sinabi ng Biblia. Sinabi ng Biblia. Anong sinabi ng Biblia, maminamahal? Pakibasa.
Unang Timoteo 5:17 hanggang 18, Hebrew 3:17, Romans chapter 13 verse 1 up to 7. Kindly, tatlo po. Tuloy-tuloy ang basa. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, sa kabanata ay 5, talata ay 17 hanggang 18, ang mga matanda na nagsipapamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo, sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiig, at ang nagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan sa kanya. Dito po sa Hebreo, sa kabanata ay 13, talata po ay 17, magsitalima kayo sa namimumuno sa inyo at kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa na parang sila ang mga susulit, upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis, sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Romans chapter 13 verse 1 up to 7. Roma kabanata 13, talata po ay 1 hanggang 7. Ito po ang nakasulat. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang, at ang mga nagsisisalangsang ay magsisitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalaan ng takot sa may kapangyarihan, gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya, sapagkat siya'y ministro ng Diyos sa kaigagaling mo. Tatapwat kung ginagawa mo ang masama, ay matakot ka, sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niyang tabak, sapagkat siya'y ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagagalit sa gumagawa ng masama. Kaya nga, dapat na kayo'y pasakop, hindi lamang dahil sa kagalitan, kundi naman dahil sa budhi, sapagkat dahil dito ay nagsisipagbayad naman kayo ng buwis, sapagkat sila'y mga tagapangasiwa ng paglilingkod sa Diyos, na nagsipapamahalang walang patid sa bagay na ito. Ibigay ninyo ang lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang kanyang mga salita. Ba't ba tayong inililingid? Ang lalakas ng loob namin naman magsalita. Sabi ba naman, ang Jesus Miracle Crusade is non-sectarian church. Kasama kami sa bumubuo ng mga gawain. Katulad dito, binubuo natin ang chapel. Kasama kami sa mga anumang mayroon ang Jesus Miracle Crusade dahil nagbibigay kami ng ikapot handog. Kung hindi ka ba naman abnormal, kung hindi ka ba naman walang kaalam-alam patungkol sa salita ng Diyos, hindi ka magsalita ng ganyan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Anong karapatan mo sa ikapot handog mo na binibigay? Obligasyon mo yan. Dahil hindi sa iyo yan. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Eh bakit mo sabihin? Ang ibig sabihin, maminamahal, itong ating chapel na ito tayong lahat nagmamay-ari nito dahil nagbibigay tayo ng ikapot handog. Abay, maminamahal, sa totoo lang, sabi ko, ito bang mga reprobate na talaga ang mind? Kaya habang binabasa ko yung kanilang mga issues, minsan nababanggit yung pangalan ko. Dahil simpre po, nung way back, mga 4 na presidente, kasama namin, magmula pa sa namayapang senior na Marcos, aking mahal na kapatid, andito kapiling natin. Welcome po sa San Carlos City Outreach, beloved Brother June Mangampo. Siya po ang kanyang beloved wife, Mr. Wayne. Siya po yung ating original na kumukuha ng ating video. Ever since, kasama na kami
kung paano binuo ng mahal na Panginoon ang ministeryong ito. Ipinangaral dito ang mabuting balita dahil may proven ebidensya. Nagsigaling ang ating mga karamdaman. Nagbago ang ating buhay. Bilang pasasalamat, sumunod tayo sa mga batas ng mahal na Panginoon tulad ng ating binasa na sinabi ng Romans chapter 13 verse 1 up to 7. Ang pakialaman dapat ng mga mananampalataya na kung tutunog ang trumpeta ngayon, makakasama ka ba sa rapture of the church? Anong pakialam natin? Sa flow ng gawain. Bakit? Ikaw ba ay hinirang na pagkatapos ng ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor, ikaw ba ay nandoon sa mga kahiliran ng mga anak nila? Hindi. Naalala ko, maminamahal talagang tuso talagang diablo. May mga gustong sumikat lang. Binabati ko sa ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor, ngayon, namamayagpag sila, pero buhay ang Diyos. Nasaan sila ngayon? Lahat sila ay talagang napapahamak. Itong mga taong ito, maminamahal, nasa Biblia ito. Kasama natin, pero darating ang araw, lilitaw ang kanilang kulay, na sila pala, yung ravening wolves na nakikihalo sa mga tupa na lagi nating pinag-aaralan. Sila pala itong mga itinanim. Hallelujah, may pananampalataya nang sabi naman ng Panginoon, huwag munang tanggalin ang dawag. Ito pala yung mga dawag sa kanyang iglesia, sa kanyang churches sa buong Pilipinas, dahil sa Metro Manila. Paano? Matats lang yung kanilang kahinaan, galit na. Akala mo, makalburuto na, puputok na yung butsi. Akala mo, perfecta. Magpapangalan ka na lang ng perfecto para perfecto ka. Perfecta na lang para perfect ka talaga. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itinatag ang iglesyang ito sa ibabaw ng bato na walang iba kundi si Kristo. Matatag si Kristo. Walang iba. Pag naghirang siya ng propeta, pag naghirang siya maminamahal ng mga mangangaral, nag-aayuno ang ating kagalang-galang na pastor. How many times? Nag-fasting ng 40 days. Once or twice, 100 days. Ang tanong ko dito sa mga detractor na to, baka kalahating araw, hindi kayo nakapag-aayuno. Subukan nyo mag-fasting kahit 3 araw lang, 5 araw. Kung malagpasan ninyong 3 araw, 5 araw, fasting uli. Malagpasan pa rin, mag-10 days kayo. Malagpasan pa rin, mag-21 days kayo. Siguro naman, bago kayo matapos ng 21 days, may masmasan kayo. Totoo nga na propetang hinirang ng mahal na Panginoon ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor. Amen? Amen? Nakakadismaya, maminamahal. Itong mga taong ito yung nung pinadala yung unang alipin para kukunin lang yung kanyang share nang hampas na ang mga magsasaka. Actually, hindi mga magsasaka ito Mga alipuris lang ito ng demonyo. Pangalawa na alipin, hindi lang inampas, inalimura pa. Ganun ngayon, tingnan niyo po, anong pinagagawa? Yung ginagawa po natin ng mga backbiting diyan sa likuran, maganda tayo sa harapan ng ating mga mangangaral, ng mga beloved children. Ang kala, nakapila tayo. Lahat, ang galing-galing pagka tayo po ay dinadalaw. Pero pagdating sa talikuran, meron kaming napagkwentuhan ng ating beloved Minister Fel. Nung siya daw ay pupunta sa ibang mga outreaches, binubuksan yung pintuan, amin lang kwento ito, amin lang kasi kagalaka namin, dahil bago sila nakalis, it takes 11 o'clock in the evening bago sila umakyat ng Bagyo. Hanggang 11 po sila, for the first time talaga sinulit tayo. Sabi na, pag pupunta ako sa outstation, binubuksan ko yung bintana. Di, kakaway-kaway ako. Yung kapatiran daw, gaganon din. Titingnan ko na sa loob ang ating beloved Lots, yung kanyang beloved wife.
Pag wala, ay wala. Tatalikod lang daw ng ganun. Para bang, alam mo naman, makikita talaga natin sa ugali ng mga mananampalataya. Ayan yung ugali mo kapag ikaw ay may Espiritu ng Kristo. Andyan na basahin mo palagi yan. Galatians 5:22-23. Ayan yung 9 na bunga ng Espiritu Santo nang sabi ng Biblia, lahat daw ito, against such there is no law. Walang batas. Dahil sabi ng Romans chapter 8 verse 1 and 2, you are and we are over the law of sin and death. Tayo'y nasa itaas. Ang mga spiritual man, mas mataas ka. Ikaw ay hindi saklaw ng batas. Biblia po ang nagsasabi. Pakibasa. Gusto yata talaga nila maminamahal alamin. Ang sabi ko nga, hindi kami magkatagpo ng mga to. Kami yung, hindi sa pagyayabang, kami yung pinapakawalan sa Luneta. Grabe mga debatista din sa Luneta. Hindi tayo nakipagdebate. Ipaalam natin ang sinabi ng banal na kasulatan. Kayong libasa. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po ang sinasabi. Ngayon nga wala nang anumang hatol sa mga nakay kay Kristo Jesus, sapagkat ang kautosan ng Espiritu ng buhay kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautosan ng kasalanan at ng kamatayan. Sa Ingles, kulang kasi sa Tagalog Sinabi dito, tingnan mo, there is no therefore condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Lagi kang puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Verse 2, for the law of the Spirit of life is Christ Jesus, hath made me free from the law of sin and death. Ibig sabihin, ang mga Kristiyanong totoo, hindi ang rebelde. Galit sila kapag tinatawag na rebelde. Ano bang tawag sa'yo? Dahil lang hindi ka mapagbigyan, ipapaalam, hindi ka mapaliwanagan, mapagsabihan kang rebelde. Kung hindi ka rebelde, okay lang. Okay lang sa'yo kung totoo namang rebelde, nasasaktan ka talaga. Amen? Amen? Rebelde naman talaga. Dahil maliwanag ang sinabi ng Biblia, kung puspos ka ng Espiritu ng Diyos, puspos ka ng pangunawa na galing sa mahal na Panginoon. Naintindihan mo lahat. At lahat ng mga ipinangangaral dito, ipapaliwanag isa-isa yan ng mahal na Panginoon through His Holy Spirit. May taga-intercessory, may nag-i-intercede, maminamahal sa atin. Kung atin pong isipin, ako po'y galing sa isang dambuhalang reliyon, pagkatapos isang reliyon na nag-aral pa ako sa Bible School. Hinamon ako, sabi niya, galing ka pa naman sa Bible School, paliwanagan mo ako. Sabi ko naman sa isip ko, sino ka ba? Para bigyan ko pagtunan ko ng panahon. Wala nga akong panahon dito, pagpupuri, lahat na aking ginagawa, ikaw pang pagtunan ko. Nabasa ko lang maminamahal, sabi ko, pati ba naman ako? Inano na ako, para namamansin lang talaga ng iinis. So, sa madaling salita, napakaliwanag na sa huling panahon, maminamahal. Dito na natin maintindihan itong mga masasama, itong masasamang mga katiwala, itong masasamang Kristiyano kuno na magkukus ng dibisyon sa kanyang iglesia. Kawawa ang may mga murang pananampalataya, murang edad sa pananampalataya, murang pangunawa, dahil masisilo pa. Kaya mag-ingat kayo. Bakit ngayon narinig mo ang mensaheng ito? Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka na paroon at parito makinig kung sino ang iyong pakikinggan. Dito ka lang makikinig sa pulpitong ito. Huwag kang makikinig sa sinasabi sa Facebook. Huwag kang makikinig sa sinabi ng YouTube. Huwag kang makikinig kung anong mga sabi-sabi diyan na ipa-explain pa sa'yo. Makinig ka dito sa pulpito. Kung mayroon kang katanungan, pumunta ka dito sa aking luhuran, tatanungin ko lahat sasagutin ko lahat ng tanong mo. Pumunta ka sana ako dahil pag-uusapan natin yung problema mo. Palakpakan natin ng ating malapangin. Mateo, chapter 10, verse 28. Matthew, chapter 10, verse 28.
Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanatay 5, talata po ay 20 hanggang 23. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, na kung hindi hihigit ang inyong katwiran sa katwiran ng mga eskriba at mga pariseyo, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Narinig ninyo na sinabi sa mga tao sa una, huwag kang papatay. At ang Mateo 10:28. Mateo 10:28. 10:28. Ito po ang nakasulat. At huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangapapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo'y yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Sa Ingles, sabi ng Ingles, And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. But rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Minsan natakot tayo, maminamahal, dahil very convincing yung mga ginagamit ng mga salita. Salita ng ating beloved minister, Will D. James Almeida Jr. Salita ng ating beloved Peach. Lahat ng mga tumatayo ng mga beloved babies. Screenshot, baloktotin. Yun ang ginagawa sa akin dito noon eh. Kaya lagi lang akong nakasangga. Hindi pa matapos yung aking report, may panibago na namang report, may pangatlo na namang report. Tumigil yung iba dahil pinarusahan na. Nangabaliw. Kailan lang nagmamakawa, humingi ng tawad dahil ang sabi ng kanyang kapatid, Kuya, maawa ka na. Patawarin mo na yung kuya ko. Yung dalawang paa nakatali na, yung dalawang kamay nakatali na, nakabaak pa, pati yung bibig. Talagang nilagyan pa namin ng baak, yung para hindi na magsalita dahil grabe pagmumura. Dahil dito, minumura ako. Alam niyo naman ang nangyari? Sabi ko, sige, pag-pray namin dito, pagalingin naman ng Panginoon. Pagkatapos namin pinagpipray, tumawag yung kanyang kapatid, Kuya, salamat sa mahal na Panginoon. Sa unang dalangin na ating dearly beloved pastor, yung kuya ko, kumalma na. Ngayon, matinong-matino na. Pati siya nag-alaga, inakagat. Nangangagat na. Isang gabi, nag-chat sa akin, Kuya, kumusta na po kayo? Oh, kumusta? Matino ka na ba? Opo, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, nagpasti ako ng 21 days. Kaya lahat ng mga gumagawa ng kabaloktutan, magpasting na kayo ng 21 days bago kayo may masmasan. Pag hindi lang kagaya kayo nitong aking binabanggit. Sabi niya, Kuya, gusto ng kapatid kong bumalik dyan, pero hindi nga ako pwedeng iwanan dahil minsan sinusumpong pa ako. Mayroon na daw siyang 2 anak at nasa parting lugar siya na talagang napakahirap. Humingi ng tulong, humingi ng ayuda. Sabi ko, ayan na yung mga iniisip ninyo na akala ninyo dahil natuto na kayo, alam na ninyong gagawin. Akala natin, alam na natin. Marunong tayong magpuri, marunong tayong manalangin, marunong tayong tumayo, magdala ng mensahe ng kaligtasan. Akala natin, okay pa. Kapag humiwalay ka na sa nagtuturo sa iyo, iba na yung turo mo sa turo ng ating mahal na pastor, sa turo ng mga beloved babies, sa turo ng mga ngaral, kanilang pinagkatiwalaan, iba ng turo mo, lilihis ka na. Kaya magkaroon ka na ng, para ka na nitong mga magsasaka na to. Ito ng tagapagmana, papatayin na natin ito para yung kanyang mamanahin atin na. Amen? Ang sabi naman na paano nyo papatayin? Paano natin sigilin na itinalaga ito? You cannot kick against the pricks. Hindi mo pwedeng sipain ng tinik, masasaktan ka lang. Amen? Amen? Kaya ang iyong katatakutan ay yung kayang puksain ang iyong kaluluwa at yung pisikal mong katawan, makinig ka. Ang sabi ng Romans chapter 13 verse 1 up to 7, hindi mabagsik ang mga mangangaral, hindi mabagsik ang mga beloved children, hindi mabagsik ang ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor. Mayroon silang mga
pusong mamon, mapagmahal na puso. Iba lang ang ating interpretasyon, iba lang ang ating pagkaunawa, hallelujah. Iba lang ang ating nakikita, pero sa totoo lang, maminamahal, ibig na mahal na Panginoon sa mensaheng ito, kausapin tayong lahat, na narito tayo palagi, sumusuporta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na tayong lahat ay nasa likuran ng mga beloved children. Hindi natin sila pwedeng kalimutan, pabayaan, at hindi suportahan, hindi gawin ang tama. Pag mayroon kayong narinig, huwag na kayong sumagot sa social media. Kapag harap-harapan narinig ninyo, sawatayin ninyo. Hindi ganun ang aming kagalang-galang na pastor. Hindi ganun ang aming kagalang-galang na stand pastor. Hindi ganun ang mga beloved children. Hindi ganun ang mga nangasiwa sa amin. Pinangasiwaan kami ng maayos. Hindi kami tutubo. Hindi kami mararagdagan. Hindi kami lalago sa aming pananampalataya, sa aming pananambahan kung hindi tama ang itinuro sa amin. Saan ka pupunta? Nung tinanong si Pedro, ang ibang apostol, nung humiwalay sa mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Panginoon, Pedro, saan kayo pupunta? Ngayon, itinakwil na. Talagang minumura ang mahal na Panginoon. Ang sabi ni Apostol Pablo, mahal na Panginoon, ikaw lang ang may buhay na walang hanggan. Ikaw lang ang makapagligtas ng tao. Saan pa kami pupunta? Sa'yo lang kami. Alam mo na pala. Alam pala natin. Ang ating mahal na Panginoon Jesus lamang ang makapagliligtas sa atin. At kung mayroon pong sinabi ang Biblia, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ang nagtuturo ng tamang daan para tayo magkaroon ng buhay, malaman natin ang katotohanan, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Last verse, Ephesians chapter 2, verse 19 up to 22. Kindly. Dito po sa aklat po ng Epeso, Kabanata 2, talatay 19 hanggang 22. At kung ano ang dakilang kalakhan ng kanyang kapangyarihan sa ating nagsisisampalataya, ayon sa gawa ng kapangyarihan ng kanyang lakas, na kanyang ginawa kay Kristo, nang ito'y kanyang buhay mag-uli sa mga patay, at pinaupo sa kanyang kanan. Epeso 2:19-20. 2:19. Kaya nga hindi na kayo mga taga-ibang lupa at mga manglalakbay, kundi kayo'y mga kababayan na kasama ng mga banal at sangbahayan ng Diyos, na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at mga propeta, na si Kristo Jesus din ang Pangulong Bato sa Banulok, na sa kanya ang buong gusali na nakalapat na mabuti ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon, na sa kanya itinayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos. Amen! Hindi tayo gumagawa ng sarili nating kingdom. Nandito tayo sa kingdom ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Hindi tayo lumilihis sa lahat ng turo ng Biblia. Hindi tayo gumawa ng ibang turo. Batay sa banal na kasulatan, dito tayo kumukuha ng kaalaman dahil ang ating kagalang-galang na pastor laging ang nagsasabi, lahat ng mga Kristiyano, para hindi kayo maligaw, lahat ay magkaroon ng Biblia. Kung wala kayong Biblia, talagang lulukuhin lang kayo. Kung may social media lang, lulukuhin lang kayo. Sa totoo lang, hindi tayo maluluko. Kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga manluluko, may kalalagyan doon sa dagat-dagatang apoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to the Jesus. The Lord my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not
The Lord my refuge, no evil can come near me, dwelling in His secret place. Hallelujah, hallelujah. I put my trust in Him, He is my shield, I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear, my God will forsake me. I am my Father's child, no enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. He ransomed me, He gave me all authority, power and sound mind. Hallelujah. Strong in the Lord and the power of His will, put in His armor and stand. Surely the angel of the Lord is hallelujah. No cause to fear, my God will not forsake me. I am my Father's child, no enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Maminamahal, sabi ng Biblia, sa huling araw, maglilitawan ang mga bulaang mga propeta. Ililigaw, maging ang mga hiniran. Mag-ingat ang bawat isa. Madaming katulad ng ating napag-aaralan, babalututin ang katotohanan para lang ikaw madistract sa iyong pananampalataya. Pero hindi nila pwedeng pabulaanan ang katotohanan. Sa buong dalangin na ating ginagamit na Evangelista, ang karamdaman mo at karamdaman ko'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Binago yung ating buhay. Dati natin wala tayong silbi, pero din tayo pinagpala, mga minamahal. Yan ang dahilan kung bakit narito tayo ngayon. We even celebrated our 40th year church anniversary. Sino mapapagpulan yan? Kung titignan natin, mga binamahal, ang mga nagsasalitang yan, kasama natin noon. Pero bakit? Ano nangyari? Lumaki na ba ang ulo? Yumaman na ba? Lumakas na ba? Gumaling na ba? Kung kaya nilang magbago dahil sila'y pinagpala na tayo hindi, patuloy tayong maniniwala, patuloy tayong manampalataya sa Diyos na gumamit ng kanyang propeta upang ikaw at ako'y pagpalain ng Diyos. Hindi natin itinataas ang sino mang tao, pero pinapasalamatan natin ang mga ginamit na mahal na Panginoon upang ikaw at ako'y pagpalain. Hindi yan masisira ng dyablo. Hindi yan mapapabaluanan.
Sabi ng awitin, the angel of the Lord surrounds us. We are the child of God. No enemy can touch us. Ay. Uli ka, wala pa ino. No cause to fear. My God, praise the Lord. The child of God, no enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa iyong mga salita. Turuan mo kaming mapagpakumbaba. Despite sa lahat ng pagbabalang aming natatanggap, nawa hindi kami parati makalimot. Lalo naman sa mga taong ginamit mo upang kami ay pagpalain. Sa aming mga kapatid, nakakalungkot man, ngunit ipinapanalangin namin sila. Gisingin mo sila sa katotohanan. Minamahal namin sila. Gusto namin sila magkasama magmana ng buhay na walang hanggan. Lubin mo man na Panginoon, ay yung kahabagan maibigay mo sa kanila upang patuloy silang mantabayanan parati. Malaman nila ng kanilang ginagawa ay mali, ng kanilang iniisip ay mali. Mga bagkas sa aming mga kapatid nito, sa aming mga minamahal kababayan, na kanilang nadaya, dinadalangin namin sa iyo, mahal na Panginoon. Bigyan mo sila ng kainitan. Ibalik mo ang kanilang puso't isipan sa kanilang pagtitiwala sa iyo. Ayon sa iyong salita, hindi mo dinadalangin kami mawala sa mga pagsubok na yan. Ngunit ang panalangin mo, pag-ingatan kami sa masama. Hindi kami mawala sa iyo upang patuloy naming madama ang ipagkalinga sa aming buhay. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Surround us by the angels. Pag-ingatan mo kami parati upang aming maganap ang iyong banal na kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manimpalataya sa isang Diyos. Ang pananampalatayang ito, mga minamahal, ang siya dahilan kung bakit tayo mga minamahal, sabi nga mga imposibleng bagay nangyayari. Ang Diyos na yan na ating tinatawagan, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Natin tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kinakailangan natin humingi ng kapatawaran. Ngunit kapag tayo hihingi ng kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Dahil sa Kanya tayo nagkasala. At sa Kanya ay parating bukas ang kamay, handang magpatawad sa iyo at sa akin. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that sins will be forgiven and you receive power when the Spirit come upon you. Sabi ng Biblia, mga minamahal, diyan ka gumagaling. Sa kalagitnaan mo habang nagpupuri, habang ginagara mo ang kalooban ng Panginoon, Diyos ang nagpapagaling. Diyos ang nagbabago. Diyos ang nagpapalang. Sa pandalangin ng mga man of God, ating mga beloved workers, ating mga pastor, ating mga beloved children ng ating mga pastor,
pinagpapala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. That is very clear. At ang pang-apat, mga minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung inyo nakikitang umiiyak, nanginginig, yan ay pagdaman ng banal na presensya ng Diyos. Hindi yan pag-iyak ng kalungkutan, kundi pag-iyak ng kagalakan nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ipikit niyo yung mga mata, itaas niyo ang mga kamay. Lahat ng aking sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po maminamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan pinakamalapay ng Jesus. Maraming salamat po malapay sa oras na ito. Aming mga kapatid, sila ay aming makasama. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa malang kaparaan ng malapay noon. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Ikaw ang Diyos tumutugon sa lahat ng mga pangailangan ng aming mga kapatid ito. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Malapay noon, diyan dalangin namin sa pandalangin na aming kinagat ng Barbangis sa Estrada, Alameda. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasal. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sa po ng kanilang mga malsabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo po tumalangin sa ating mahal na Panginoon. At lahat ng ating pumapangailangan sa ating mga minamahal na mga bisita, ay kayo rin po mga minamahal ay magkarapan tumawag sa ating mahal na Panginoon. Tinanggap niyo ng ating mahal na Panginoon. Mamayang pagkatapos ng bahal na gawain, magpabautismo kayo upang maganap ninyo ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating pong mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinagamamalapin sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin ng aming ginagamit minabagay sa Estrada, Almeida, pong maminamalaman magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, sipon, high blood, stroke. I commit to cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus name. Mga panlalamig, panlulupaypay, lahat ng mga gawa ng kaaway, pagkababag sa iglesia, we commit to cast out in the mighty name of Jesus. Cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus mighty name. Cast out, be healed in Jesus mighty name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Amen, praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Sapagkat sabi nga mga minamahal, yan po mga minamahal ay makalangit na salita. Yang hallelujah, praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalagpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and praise the Lord. At tayo dadako na po sa ating pong Holy Supper. Amen. Narito na po ating pong beloved elder brother Alvin upang tayo po'y pangunahan sa ating pong Holy Supper. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Galbi po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. Habang ipinamamahagi po mga minamahal ang katas ng ubas at ang tinapay, awitan po natin ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po'y makipag-usap sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan na nawalabas sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, tutulog sa harap ng banal mong trono. Lumalaan
ang iyong habag, ngayon ay kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y aguhin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kung ang lahat ay meron na pong katas ng ubas at ng tinapay, tayo na po'y magsimula, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kabanata po 12, talatay 2, na sinasabi ng banal na kasulatan, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng lubukan ng Diyos. Alalahanin po natin, mga minamahal, ang kadakilaan ng ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang sakripisyo, ang kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Ng ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat siya'y Diyos, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang lumikha ng langit at lupa, ang lumalang sa atin, ang tumawag sa atin, ang pumili sa atin, mga minamahal. Dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat sa atin, iniwanan niya ang kanyang trono. Siya'y nag-anyong tao, nagkatawang tao, mga minamahal. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Ibinigay niya ang buhay. Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Nagtiis ng kahirapan, mga minamahal, na dahil sa ating kasalanan, mga minamahal, ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit, ating pinakamamahal na Panginoon, inako niya lahat ng mga latigo, mga latay, mga minamahal. Inako niya lahat mga pag-aalimura. Hinarap niya ang kahihiyan, mga minamahal. Sapagkat iniisip ng ating dakilang Diyos habang tinatanggap niya bawat latigo, bawat hagupit sa kanyang katawan, na kapag hinihila yung latigo, sumasama ang laman, mga minamahal. Iniisip niya, ako, ikaw, tayo. Iniisip niya ang kaligtasan natin, mga minamahal. At hindi pa doon nagtapos, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos nanghihina dahil sa pagod, sa gutom at uhaw, mga minamahal. Kanyang dinala yung napakabigat na krus, mga minamahal. Ilang beses natumba ang ating dakilang Diyos, subalit hindi siya sumuko. Hindi siya sumuko dahil sa iyo, sa akin, tayo, ating lahat.
Dahil nais ng mahal na Panginoon, ayaw nating danasin ang kahirapan. Ayaw ng mahal na Panginoon na makita tayo doon sa impyerno na naghihirap, nagdurusa. Nais ng mahal na Panginoon, sama-sama tayong lahat aakyat sa langit. Sama-sama tayo makakapiling natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang banal na hapunan, ito po mga minamahal, ay sagrado. Kaya tinawag na banal na hapunan, mga minamahal. Sinasabi ng aklat ng unang Korinto, Kabanatay 11, talatay 26 hanggang 28. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito, at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom ng saro ng Panginoon na di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Tayong lahat, mga minamahal, hallelujah, patuloy pa rin tayo nakakagawa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Minsan di natin nababantayan, mga minamahal. Nakakapanaig, mga minamahal, yung ating mga kahinaan. Yung kahinaan natin, mga minamahal, hindi natin napaglalabanan, mga minamahal. Meron tayong mga nagagawa sa ating mga kapwa, sa nangangasiwa sa atin, sa anak ng nangangasiwa sa atin, na pagwiwikaan natin sila ng hindi maganda, mga minamahal. Nasasaktan natin ang kanilang mga kalooban, mga minamahal. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, hiyasatin natin ang ating mga sarili. Meron tayong nagawa, patawarin natin, mga minamahal. Amen, lahat ng mga nagkasala sa atin. At lumapit tayo doon sa mga nagawa natin ng hindi mabuti, mga minamahal. Humingi tayo ng tawad. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Sapagkat ang hindi marunong magpatawad, hindi naman patatawarin ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, mga baguhan, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng gawain kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, huwag po kayong sumalo. Subalit kung kayo nakapagdesisyon na, pwede na po kayong sumalo, mga minamahal. At tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Manalangin tayo sa ating dakilang Diyos na tayo maging karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, malapay noon. Sama-sama kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang. Sa lahat ng aming mga nagawang, hallelujah, nagawang bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po siyang abang lingkod, malapay noon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Valdi Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hawakan po natin ang tinapay, mga minamahal. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanatay 11, talatay po 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Muli sa aklat ng unang Korinto, Kabanatay 11, talata po ay 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Ang langit ay
kanyang kusang Hallelujah. nilisan. Thank you so much, dear Jesus. Sa krus tinanggap ang kamatayan Kabagan sa bawat isa. para sa iyo. Sagana sa kabagan, banayan sa Nang pagkagal. makampangawang sa bawat isa. Piligang kumakaliga sa bawat isa. ating Diyos ay sa ating Diyos ay buhay. Hindi niya kailangan ng handong mayaman. Mga panalangin mo walang laman. Ang nais ay Ang buhay ko lubusang hilaan. Inalay ng ating Diyos ay buhay. Inalay sa ating Diyos ay Inalay ng ating Diyos ay Inalay sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating mong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna po sa Holy Supper. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa Holy Supper, sa kapahintulutan po, announcement, sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dobling pagrespeto, paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Willis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po ako po yung papaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanilang mahal na anak, Ate Baisnier, at sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Mga minamahal, ngayon po ay Holy Supper natin, mga minamahal. Kaya tayo po ay kukuha, mga minamahal, ng monthly blood offering, mga minamahal. Kaya bigyan po natin ng kahalagaan, mga minamahal. Kumukuha tayo ng monthly blood offering, mga minamahal, dahil po sa ating mga pastoral workers dito, mga minamahal, na nariyan iniwan yung kanilang pamilya doon sa dako ng Mindanao, kahit saan man dako dito, mga minamahal, ang kanilang mga pamilya, at ibinigay yung kanilang pag-lagad sa ating
mahal na Panginoon, nandito na po mga minamahal, ilaan na yung kanilang mga buhay. Alas 3 pa ng madaling araw mga minamahal, nariyan bumabango na para magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang tayo mga minamahal kanilang pinapanalangin para tayo protektahan mga minamahal sa lahat ng mga kapahamakan at sa mga prayer request na nandyan mga minamahal sa poste na yan. Nariyan mga minamahal, araw at gabi mga minamahal, kasama tayong pinapanalangin ng mga minamahal sa ating mga kahilingan, sa ating mga karamdaman. Kaya sabi nga dito mga minamahal sa Mateo Kapitulo 10, versikulo po ay 7 hanggang 10 talon sa 42. Ganito po ang pagkasabi, at samantalang kayo'y nangaglalakad ay magsipangaral kayo nang magsabi ang kaharian ng langit ay malapit na. Sa 8, magpagaling kayo ng mga may sakit, magsipabangon kayo ng mga patay, magaglinis kayo ng mga kitongin, magpalabas kayo ng mga demonyo, at tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. At huwag kayong magbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot, sa 10, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang magagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Sa 42, sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito, na kahit isang sarong tubig na malamig, dahil sa pangalang alagad, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa Kanya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, kailangan natin mga minamahal, hallelujah, isipin natin yung ating mga beloved pastoral workers. Yung kanilang mga pinag-aralan, mga minamahal, hindi na ginagamit, bagkus dito na inilaan ang kanilang mga sarili sa gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nariyan silang nanalangin sa atin kapag mayroon tayong mga pangailangan, prayer request, at Bible study. Nariyan mga mahal, ating mga manggagawa. Araw-araw, madaling araw, bumabangon mga minamahal, alas 3 ng madaling araw, para magpuri, manalangin, panalangin tayo mga minamahal, para ingatan tayo sa mga kapahamakan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dito po sa monthly blood offering mga minamahal, sa mga nanay po at tatay, ay kailangan po, hallelujah, ibigay natin ang taga 50 pesos ang bawat isa sa atin mga minamahal. At sa mga anak, sa tig 25 pesos mga minamahal ang isa mga minamahal. Hindi ito mga minamahal, yung nagmumurmur tayo, na nagbibigay tayo mga minamahal. Dahil ito, ginagawa natin ito para po sa ating mga pastoral workers, mga minamahal, dahil sila hindi na po nagtatrabaho mga minamahal. Kaya kailangan isipin din natin sila mga minamahal, dahil sila po ay nagpapagal dito mga minamahal sa atin. Sabi nga sa ating mahal pastor, sa Biblia mga minamahal, nakasad, God loves a cheerful giver. Mahal ng Diyos ang mga anak niyang masayang nagbibigay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ibigay natin yan mga minamahal na yung bukal sa ating kalooban. Dahil sila po mga minamahal ay nagpapagal para sa atin. Kaya atin na pong tinatawagan mga minamahal ang ating beloved elder, Saldi D. Guzman, para po ipanalangin ang monthly offering. Praise the Lord.
Lord. Ang mahal na Panginoon Hesus ang magbalik ng maraming bisis na pagpapala sa ating mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga announcement. Right after po ng banal na gawain, mayroon pong general meeting mga minamahal. Ang lahat po ng ating mga pastoral workers, beloved preachers, mga workers, mga minamahal, mga elders at mga choir members, mga minamahal, kailangan wala pong uwi muna mga minamahal dahil importante po ang ating pag-uusapan, hallelujah, sa ating monthly meeting. Kaili lamang po mga minamahal, kailangan po ang 100% attendance po. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, kahit na natapos na po ang 40 years church anniversary dito po sa GMCIM San Carlos City, Outreach, Pangasinan, hindi natatapos yung paghahayo natin mga minamahal. Patuloy tayong maghayo upang hallelujah, yung mga kaluluwa na nangangailangan mga minamahal ay makasumpong sila mga minamahal, hallelujah, dito sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung sila may mga karamdaman, anumang problemang mabigat na mayroon sila mga minamahal, walang kapayapaan sa kanilang puso't isipan, yan ay matugunan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At sa atin po mga regular announcement mga minamahal, schedule po nating banal na gawain mga minamahal. Miyerkules, 1:00 po ng hapon mag-start at matatapos po 5:30 po ng hapon. At Friday overnight, mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes at matatapos po 6:00 ng umaga araw ng Sabado. At Friday General Worship mga minamahal, tulad kanina nag-start po tayo 9:00 ng umaga at matatapos po 3:00 mga minamahal. Ngunit pag ganitong Holy Supper, talagang mag-extend po tayo ng ating oras mga minamahal. Ngunit wala po problema yan dahil more praising, more blessing po mga minamahal. At ang address po na ating banal na gawain, dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly po panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour dito po sa Pangasinan. Mapapanood po natin sa PTV Channel 8 tuwing Sabado ng 10:30 ng gabi hanggang 12:00 po ng madaling araw. At huwag po nating kalimutang idaan mga minamahal sa ating information ang 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin sa ating programa sa radyo at television mga minamahal. Marami na po tayong mga kapatiran na nasave mga minamahal through radio program mga minamahal at Jesus Miracle Hour na ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, Stand Pastor Lina Comol Almeida ang nangangaral po dyan mga minamahal. At kindly po ating pong tangkilikin mga minamahal ang ating banal na gawain dito sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan. Facebook page mga minamahal, i-review natin mga minamahal yung ating mga banal na gawain dito at lalo na sa ating mga may katungkulan dito mga minamahal para po, hallelujah, maisaayos natin ang dapat mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa ating beloved sisters, kindly lamang po lumapit kayo dyan sa information mga minamahal at handa po kayong paglingkuran ating beloved Ate Bainsnier at sa mga beloved brothers mga minamahal na mayroon pong katanungan, kindly lamang po lumapit kayo sa luhuran dito na ating beloved ordained preacher Kuya Buwinir at handa rin kayo nila mga minamahal na paglingkuran. At ulitin ko, patuloy ang paghahayo mga minamahal at ipaluap po natin yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Sabihin natin sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po na ating beloved parents in the Lord na wag magliban sa kanyang banal na gawain. Lalo na ngayon mga minamahal, magpakainit na po ang bawat isa sa atin dahil pasama na ang sitwasyon sa ating mundo mga minamahal. Kaya sikapin nating dumalo, ihakbang yung ating mga paa tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo mga minamahal. At after po ng closing prayer, mayroon pong lihans, kaya manalangin na po tayo dyan mga minamahal para pagdating dito, tayo pagpalaing lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ulitin ko, mayroon pong monthly meeting mga minamahal, kaya sa lahat po ng mga choir members, beloved pastoral workers,
beloved elders, kailangan po mga minamahal, nandito tayong lahat. Kaya kung wala na pong karagdagang announcement dati, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan muli ang ating beloved elder Saldi D. Guzman para po sa closing prayer. Praise the Lord. Thank you.